magsabi ng praise the Lord. Misa pa pong palakpakan po natin ating pinakamalaping sus. Ngunit mo lang pinakpataas sa papuri. Paglati pagdadakila, isa ating pinakamalaping sus. And the all honor, nagpipagalang po sa ginagawa Pastor Rulis na Almeida, President sa mga pag-aalala, inuwang turo, ting ginagalang Assistant Pastor Lina Almeida, President and whole family of Almeida children, at maging sa lahat ng ating beloved elders, sa mga oras na maminumhal, at maging sa ating mga beloved workers, sa ating mga kapatid ng datihan man baguan, maminumhal, at sa lahat po maminumhal, sa ng ating nanonood po ng live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat. President, magandang oras po dyan, at magandang umaga na po sa mga oras na maminumhal. Tayo muling maminumhal na sasagawa ng banal na gawain ng ating pinakamamalapayang sus. Ito po yung maminumhal yung General Service ng President, yung Sunday Service, maminumhal. Nasabi nga ng ating pinakamamalapayang sus, na huwag tayong gagawa ng anumang gawa, maminumhal, dahil ito ay araw ng Sabat para sa ating pinakamamalapayang sus ng President. Na dito maminumhal, tayo ay magpupuri, maminumhal ng mga masayang awitin, at aawit din po ng malumanay na awitin, President, sa mga bagay na maminumhal, ibababa ang presensya ng ating pinakamamalapayang sus. Nandun maminumhal sa ating pagdama, maminumhal, pinapalakas tayo ng ating pinakamamalapayang sus, President. At sa pagpatuloy ng balagmay, masasaksiyan nyo rin po maminumhal na yan ang mga buhay na patutuo ng mga kapatiran ng President. Dito ihayag ng President kung paano maminumhal kumilos sa ating buhay, ang ating pinakamalapayang sus, nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, maminumhal, at nilutas sa mga mabigat na mga problema, President. At sa pagpatuloy po ng balagawain, maminumhal, nariyan po ang iba't ibang awitin, maminumhal, simula sa adult choir, children's choir, beloved youth, and singles choir, President. At maging maminumhal ang ating beloved finest choir. President, nabuli natin dadamahin ang matamis malapresensya ng ating pinakamamalapayang President. At sa pagpatuloy ng balagawain, maminumhal, nariyan po yung papaliwanag po ng pagbibigay. Ito yung susi ng pagpapalang kasambong bahagi at handog. Pag ating maisagawa, maminumhal, nariyan maminumhal, masunod po natin maminumhal kasambong bahagi at handog, President. Na dito maminumhal, pagpapalain tayo ng lubos, lalo tigit ang pagpapalang spiritual, maminumhal, President. At ang huli, maminumhal, yung pangangaral ng banal salita ng ating pinakamamalapayang President. Na nandun maminumhal, tayo maminumhal ay aaralan maminumhal, o parang sa ikatatatag ng bawat pananampalatayan sa atin, President. At naroon manatili kayo maminumhal na sumubaybay lalo na sa ating mga nanonood po ng live webcast, President. Na tayo dito ipagpapalain ng ating pinakamamalapayang President sa mga oras na maminumhal. Pang hinihintay pa po natin yung mga kapatiran, President, na tayo na po yung magkaisang magsimula na maminumhal upang samahan patnubayan sa tayo ng ating malapayang President. Magbukas po ng isang panalangin para sa ating pinakamamalapayang President. Magkaisa ating manalangin, hallelujah. Dakilang papala po ng mga Diyos, mga kanina po rin nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa na rin ang pag-iingat mo ng mga kapatiran, pinarating ng balhati sa gawain. Salamat pinakamamalapayang sus. At narito kami sa balang harapan na nagkatipon-tipon, nagpapakumbaba kami ng kabag sa lahat ng mga pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan, buhat sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, malapayang sus, narin halugasan mo kami ng iyong dugo na umagos niya krus ng Kalbaryo, malapayang sus. Minsan pa, lang isa mo po, haluyang bayik ng balgawain sa simulain, sa iming pag-AMC, haluyang sa opening prayer, pag-awit ng Madjopol Solemn Song, narin ibuso po yung matabis sa balapresya sa aming kaligitnaan, malapayang sus, hallelujah. Dahil ito yung sa aming katatatag, malapayang sus, hallelujah, sa mga malapayang sus, hallelujah. Langusan mo rin po sa lahat ng mga pahayag ng mga buhay, patutuo ng mga kapatiran. Ikaw po magbigay ng kanilang papatutuong paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas sa mga problema, hallelujah, binagaling sa mga bibigat ng mga karamdaman, malapayang sus, dahil kanilang hayag, malapayang sa lahat ng mga pakinig ng mga baguhan, malapayang sa lalo na sa nanonood po ng live webcast, sila po'y makumberte at makasama po na sa piling mo sa pagpupuri sa iyong pinakamalapayang hallelujah. At na-ready po ang mga awitin ng mga different choir lang isang po halang bawat kanilang i-align ng mga awitin sa iyong malapayang salya bilang daluyan ng matamis mga presensya, pinakamalapayang sus. At sa pagpaliwanag po sa bibigay, nariyan po malapayang salya. Ang susi ng pagpapalang kasampung bahagi at handog, malapayang salya, bigyan mo ko ng puso ng magkatapatan upang masunod po namin malapayang sus, halilya ang kasampung bahagi at handog, lalo na sa mga nag-aalinlangan, malapayang salya.
Ipaalala mo na napakahalaga ang pagbibigay malapasala. Dito sila pagpapalain, lalo higit ang pagpapalang spiritual malapasala. At ang huli, ang pangangaral ba ng salita, malapasala ko pong magbigay ng mensahe ng aming pag-aaralan sa hapong na yan, malapasala, upang sa ikatatatag ng bawat isa sa pananampalataya. Mahal pa Jesus, hallelujah. Pagpalain mo kami, hallelujah, sa buong maghapong ito. Mahal pa Jesus, hallelujah, pagtagumpayin po yung balong gawain. Pinakamahal pa Jesus, at dinadalayan rin po namin, hallelujah, sa lahat ng mga kapatiran na rin naglalakbay. Kung paano kami iningatan, pinarating mo hati sa balgawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, hallelujah, nagsasagawa ng banal gawain. Pinakamahal pa Jesus, pakaingatan mo po ang iyong mga anak, malapit sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatiran. Sa una't pangkalahatan, panalangin na wigan ng Pastor Panyo. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minumahal, bago po tayo maminahal, mag-awitan ng mga masayang awitin, praise God. Tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapit sa hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggang, pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sa'yo sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig ko'y lang sa'yo sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako masasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin
Panginoong Jesus, purihin ka. O Panginoong Jesus, purihin ka. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo na ang iyong kasama, tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadilim, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na ang iyong kasama, tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadilim, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Siyang tanging daan, katotohanan, sa piling mo'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo kapiling. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo na ang iyong kasama, tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadilim, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Di maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan, katotohanan, sa piling mo'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Siyang tanging daan,
gabi may dumating, may umakapandating ng Diyos Kristo kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan sa bibig, may walang hanggang. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin dating ng dahil si Kristo kapiling. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Tinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumba iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Oh, binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyak itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumba iyong binawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Oh, binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ko ng awit,
lupa iyong binawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at sulira't dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. I'll live forever as Jesus, day after day. I'll live forever as Jesus, who come what may. The sweet Holy Spirit, well, I do wait. Live forever as Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick commands me, and the world sound on. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Jesus is the joy of living, he's everything to me. I will lose sick commands me, and the world is out. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do a sick commands me, and the world is out. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me.
I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Storm louder against the oh, the heavenly well. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a sweet breath, such a sweet breath. I can count on Him to the very end. Don't storm louder against us over the heavenly well. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a sweet rain, such a sweet rain. I can count on it to the very end. Don't storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the
sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sick, I had the peace within to save my weary soul, and thought I'd die. But Jesus came to me. In by His grace I'm now it's different. So different now. It's different now. Sensi my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said and tenderly, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. It's different now. Sensi my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said and tenderly, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. You lay your hand upon and hold her hand. There you want the four hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea, from the clouds, you give us a life abundantly. You have the earth and the sky. You broke the panel. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the cloud, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea, from the clouds, to give us the life abundantly. You have the earth and the sky. You took the battle. Oh, please keep your precious hand on me. As for me, I will behold thy face in bright days. Will be sad and smile. We know me with a light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, will behold thy face and righteousness. I will be satisfied. We know we made a life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw ang siyapin. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Sa aking kahinaan, oh, palagasin mo tunay.
puso'y may kapayapaan pag ikaw ang lakad. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilangin mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Yes, Lord, hallelujah. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawa, iwanan sa hirap, uuwi sa bayang marinas. Lord, hallelujah. Sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging takpan. Oh Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilamin mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilamin mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi liko-liko, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, diniyak ang nilalangkaran, hirap at lungkot ay laging usap, tila ba wala ng katapusan. Handa si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y nari binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Handa si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam, buhay ko'y nari binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak, liwanag niya ay
taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamanas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y laging binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y laging binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O napakaligaya at kahanga-hanga dahil nagbabatihan. Nang nagkakaisa, laging Sama-sama na magkakapatid. Yes, Lord, hallelujah. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Yes, Lord, hallelujah. Pag napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Di naginggitan, walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos na hinabang sa langit. Ngunit tayong magkakalapit upang magkasama-sama. Isang pa, hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasing. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, wala ng pera, di ba't laging masaya? Kaya na buhay na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Hallelujah, hallelujah. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Di naginggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama sa langit. Hindi mo niya tayong magkakalapit upang magkasama-sama. Happy, happy, happy the Lord. Praise God and praise God. The heavens are around. I want you to go. How happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, happy, happy. Hallelujah. Happy the Lord. Praise God and praise God. The living is around. I want you to go. How happy and down. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God and praise God. The living is around. I want you to go. How happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Lord, I will take, yes, I will take what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord.
you must wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Amen. Hallelujah, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen. Hallelujah, hallelujah. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord. Oh, you must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, but I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed, but I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Blessed, well, blessed, well, blessed. Oh, napaka-buti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig ko. Nagbilang isa sa lahat ang iyang kong buhay. Sana ako'y nalulungkot, natanapan at natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko'y kailan may laging tapat. Dakilang masasalamat ang iyahandog. Harapan-daman kang purihin, purihin ka, O Diyos.
walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang matutunguhan. Subalit nang nakilala kita na ang katotohanan at buhay, ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Nagkilang pasasalamat ang iandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iandog, dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Harapan-daman kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Harapan-daman kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Harapan-daman kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng napagod na doon ay rinaluluhan. Papahiringan at luha sa ating mga mata. Kung kailan nang mangyari at bago maging huli, kaya siya yung nakikinig. At sa araw na yun, siyo'y makapit. Sa araw na yun, dinan mo at langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwag ng yan ang lahat.
Siya'y sisikat na magpakailan sa araw na yun. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Pastan mo naroon siya. Liwanag ang lahat. Siya'y sisikat na magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan bitan mangyayari at ako maghihuli. Kaya siya yung tatapingin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapil. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat na magpakailan sa araw na yun. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat na magpakailan magagawa di o ang lahat. Halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdarapang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ay nagdarapang sa buong katawan? Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagdarapang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagdarapang sa buong katawan? Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa puso, nagdarapang sa buong katawan. May kaglagan sa aking puso,
kagalakan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang makailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla
mo ang Diyos. Kung nais mo galak, maglingkod ka sa Kung nais mo galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoo'y kalakasan. Kung nais mo galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo galak, purihin mo. Kung nais mo galak, purihin mo ang galak ng Panginoo'y kalakasan. Kung nais miglak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais miglak, magtapat ka sa Kung nais miglak, magtapat ka sa galak ng Panginoo'y kalakasan. Kung nais miglak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais miglak, hawitan mo ang Kung nais miglak, hawitan mo ang galak ng Panginoo'y kalakasan. Kung nais miglak, purihin mo ang Diyos. Kung nais miglak, purihin mo ang Diyos. Kung nais miglak, purihin mo galak ng Panginoo'y kalakasan. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. I will encourage gates with thanksgiving in my heart. I will encourage cause with praise. I will say that's the day that the Lord has made. I will rejoice for His made me glad. I will encourage gates with thanksgiving in my heart. I will encourage cause with praise. I'll say this day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Oh, clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See men, see men, see men, the children of the Lord. See men, see men, see men, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, bumping himself, bumping himself, bumping himself. It's all over me, oh, bumping himself. Jesus, bumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Yes, the Holy Ghost abide that's giving me life, giving me life, giving me life. Yes, the Holy Ghost abide, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is written. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is written me. Bless His soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos namin ang papuringan masayang awitin sa ating pinakamahulapis praise God. At tabi tuloy-tuloy sa nilang gawain may namahal. Tabi dadako na sa ating mamulan may awitin praise God. At binibigay pagkakataon sa ating beloved brother Elder, ating mga kapatid June Amaro. Praise God. Praise the Lord, beloved brother Janjan Aquino sa panguna sa joyful awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po ang lahat, mga minamahal, tayo po ay manalangin, pagtaas tayo sa ating mga kamay. Opo, dakilat mapagpala man namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, hallelujah, sa umagang ito na muli kami ay yung pinagtitipon, mahal na Panginoon Jesus. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon, kami po ingatan mo, hallelujah, gabayan, hallelujah. Ako'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking pagkakasala sa iyo, saan man ako nakakasumpong, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin wala akong magagawa. Basahan lamang ako, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong banal na basahan, ngunit minarapat mo po, hallelujah, na makatayo ako sa iyong banal na basahan, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus. Gawin mo lang akong, hallelujah, daluyan na yung masagana, tamis at masaganang presensya, mahal na Panginoon Jesus. Dalangin po namin, mahal na Panginoon Jesus, yung mga anak mo na nagbibiyahe, papunta pa lang sa ibang gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa bayang dagat, maging dito, mahal na Panginoon Jesus, sa outrest ng San Carlos City, Pangasinan. Ingatan mo po sila, mahal na Panginoon Jesus. I-provide mo po yung kanilang pamasahe at masakyan, mahal na Panginoon Jesus, para tingin mo silang maluwalhati upang sama-sama namin kayong purihin. Hallelujah. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, aking po sinasuway ang lahat mga urin, mga hadlang sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. Tayo po'y magpuri, mga minamahal. I-focus po natin ating mga puso't isipan, bulay-bulayan po natin, mga minamahal, kung paano po tayo kinahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa mga time na nandun tayo, lugbok tayo sa problema, sa karamdaman, nandiyan na tayo sa bingat ng kamatayan, ngunit nandiyan, pinagpala pa rin tayo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandito tayo, sama-samang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya dapat ibigay natin ang dakilang pasasalamat, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. You deserve the glory and the honor
as we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor. Hallelujah. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Hallelujah. No one else like you. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Hallelujah. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Hallelujah. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong magagawa at ako'y namamagha. Hallelujah. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati, hallelujah, at karangalan. Ang pangalan mo'y tatas
magpakailanman sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itatas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y Hallelujah! Pagtambal ang iyo'y alay ng buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me
heard my friends describe the holy city with streets of gold and pearly gates, mansions everywhere, where flowers never fade nor lose their beauty, and treasures to behold beyond compare. They tell me that there's no sorrow, clouds of pain and suffering will part of God's own. And if you ask me what I really want in heaven, there's only just one thing I wanna do. The only thing I want is to be with Jesus, just to see Him smile and see well done what the day is gonna be. I want to feel strong and loving arms just to hold me by His side, and to be with Him throughout eternity. Just to be with Him is heavenly love for me. They tell me that there'll be a great reunion, a family and long lost friends, and some are never new. And if you ask me why I really want that heaven, there's only just one thing I want to do. The only thing I want is to be with Jesus, just to be Him smile and see well done what day is gonna be. I want to feel strong and loving arms just to hold me by His side, and to be with Him throughout eternity. Just to be with Him is heavenly love for me. Sabi nila kay ganda raw ng langit, mga mansyon ay naroon, lansangan ay ginto, mga bulaklak doon ay di kumukupas. Kagandahan ito ay walang wakas. Sabi nila wala nang kahirapan, pagdurusa at ilagpis ay mapapara. Kaya ngayon ako'y dumadalangin sa Panginoon, ito ang aking hiling. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. Hallelujah. At sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailanpaman, at sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo na maging tapat ka sa akin.
bahay ng iyong Panginoon, ang makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya may buhay na walang hanggan. If you ask me for an offering, I give it. If you wealth and sacrifice, I will obey. But my life is all I have, and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. Hallelujah. I commit my trust to you, for you deserve it. Hallelujah. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, here I am. For you have placed your holy word within me. Your vocal truth is living in my heart. Written on its speech from the beginning. There's a call for me to plead my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y ramdam sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw
mahal kita at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasalin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinahan nasa at sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hallelujah. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay, hallelujah, upang lumago araw-araw, hallelujah, sa iyong pagkabahal. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Hallelujah.
patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito, nagkalaan sa'yo. Papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po
at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, ang Diyos. Kayang isulat lapis sa papel, o ikuhin man ng pintura at pinsel, ang hiwaga ng kapangyarihan mong tagan, di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan ng mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel, ang hiwaga ng kapangyarihan mong tagan, di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa dakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Minsan ay dumating ang mga pagsubok sa buhay mo. Sa Panginoon, isip na kung anong iyong gawin. Ngunit may napiling pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Hallelujah. Ang
mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo na di iba. Si Jesucristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang kagipitan sa buhay mo, saka ka lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo na di iba. Si Jesucristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking litisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalag. Palakarin mo ako, hallelujah, na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito
ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all, my great Creator, became my Savior, and all gets fullness, and every day. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all, every Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. The Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake in a likeness. I want to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy grace and righteousness. I will be satisfied when I awake in a likeness. I want to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. If you wanna be great in God's kingdom, the servants of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all.
purihin ka, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Who cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and the right spirit within me. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, reign throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the road, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Meron akong kaibigan, kaibigan walang hanggan, marunong siyang magpatawa kahit mahirap. Sa oras ng pagbibigan, kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap
kong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Nuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal lang kumakato. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Waves of love bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside is all over me, that is bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord. Praise His holy name. Oh praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, siya, praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, siya, praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, bakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, siya, praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, maglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout from the mountains of glory. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. For the Lord is my tower. And He gave me the power to turn down the world of the enemy in a difficult hour.
He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Diyan po natatapos mga minamahal ang ating po mga papuring awitin, mga joyful, mga solemn na awitin. Tunay nga po mga minamahal, sabi ng Biblia, it is a good thing to come in front of the Lord with singing and praising. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Huwag mapapagod ang mga anak ng Diyos sapagkat ang mahal na Panginoon, napakarami niyang inihanda sa bawat sa atin. Lalo ating po mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ay kayo lang po magkantabay sapagkat kayo lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. A pleasant morning to everyone. Sa ating mga beloved visitors, welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Sunday General Service po natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Saan man po kayo naroroon sa ating mga beloved viewers, magkatabay po kayo. Tiyaga, kayo po lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Ano mang karamdaman meron tayo, ano mang problema meron tayo, once we come unto the Lord, sabi nga ng Biblia, walang bagay na napakahirap sa Diyos. Amen? Amen? All we have to do is trust in Him, magtiwala tayo sa Kanya, tiyak tayo lubos sa pagpapalain. We give you honor and respect sa atong pumilibot Evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanilang buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Linas Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan nga natin muling palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Huwag magsasawa mga anak ng Diyos. Sa panasabi ng Biblia, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Amen. Through worship, through our claps, mga minamahal, sa ating mga palakpak, ay pinapupurihan natin ang Diyos. Hindi yung nakatayo dito, kundi yung Diyos na nagpala. Amen? Kaya ang babantayan natin sa ating susunod na bahagi ng ating pagkikinig ng mabuhay na patotoo ay kung paano ang Diyos nagbigay ng pagpapala sa ating mga kapatid. Paano nila natanggap ito? Sinong Diyos na kanilang nilapitan? Anong kanilang ginawa? Amen? At kapag ginawa po natin yan, mga minamahal, kapag sinundan po natin yan, kung paano sila pagpapalain din tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sabi ng Biblia, God is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Amen? Siya po mga minamahal ay talagang tayo po lahat ay mahal ng Diyos. All we have to do, kahit tayo hindi nakaka-access ng mga benefits na yan, dahil hindi natin alam paano natin siya purihin. Maraming turo sa atin, dahilan kung bakit tayo nawala sa paglilingkod. Amen? And now, pinagpala tayo sa puwan ng pangaral, tingin naman Evangelista Walde Estrada Almeida, sa ating mga beloved order preachers, sa ating mga beloved preachers, mga minamahal nationwide, and even outside this country, mga minamahal, ay ating napag-aralan ang kalooban, buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya po ating pong pinaghahanda, mga sumusunod natin mga minakapatid, pinagpala sa araw na ito. At sila po magsipaganda para sa ilang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating beloved elder, Brother Romeo Benitez. Ating beloved Sister Venus Valdez. Ating beloved Brother Cesar Ibanez Sr. Ating beloved Sister Norma Vinluan. Ganun po ang ating pong beloved Brother Andronico Gautani. At ang ating beloved Sister Heidi Serafika. Sila po mga minamahal ang ating pong tabayanan sa kanilang pasalamat. Amen. Amen. At behind those testimonies, tingnan nyo kung paano kumilos ang Diyos. Sapagkat hindi tayo magtataas ng tao, ang tayo tataas natin dito, walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At narito na po
Payagan po natin ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romeo Benitez, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating beloved Sister Venus Valdez. Beloved adult choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, at amen. Aking pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi natin makalimutan turo at aral ng ating assistant pastor Lina Kumona Almeida, at ganun din sa inyong lahat mga minamahal, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpala sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang tunay, na talagang nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng gawain ito mga minamahal. At alam niyo mga minamahal na talagang dati bago ako napadako dito, nakakilala sa ating dakilang Diyos, talagang tunay na talagang mayroong pananampalataya na talagang ang pananampalataya na yan mga minamahal ay tunay na aking in-embrace mga minamahal, at tunay na talagang naglingkod dyan mga minamahal, na talagang noon sa aking buhay bago ako nakakilala mga minamahal ay talagang mahirap ang aming buhay mga minamahal, at andyan ang aking pagtatanong sa Diyos mga minamahal, na sabi ko sa aking sarili na kung may Diyos, bakit may mahirap at mayroong mayaman? Sabi ko sa aking sarili mga minamahal, hanggang nagpatuloy ako doon mga minamahal, at aking ako'y naglingkod mga minamahal sa isang sikta mga minamahal, na talagang aking ibinigay ang panahon, ang oras sa paglingkod mga minamahal, na talagang tunay na hinahanap ko ang tunay na Diyos, ang buhay na Diyos mga minamahal, na sa kabila ng aking pag-embrace sa sikta na yon mga minamahal, ay bakit andyan ang kahirapan sa buhay, andyan mga minamahal ang sakit, karamdaman mga minamahal, at tunay na sa aking buhay ay talagang naabot na bahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi dito daw sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay ang Diyos dito daw ay buhay at nagpapagaling ng karamdaman, at talagang nagbabago ng buhay mga minamahal. At nung time na yan mga minamahal, ang aking beloved mother ay nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved mother, na talagang bedridden na po siya, talagang wala ng pag-asa, nasa kabila ng siya ay talagang dinala namin sa lahat ng pagamutan, lahat ng hospital, ngunit andyan pa rin mga minamahal, na talagang hindi gumaling ang aking beloved mother, maging ang aking beloved wife, na taglay ang karamdaman mga minamahal. At sa aking buhay, naalala namin yung pag-invite sa amin na kami ay dumalo dito mga minamahal, at during that time na talagang wala na kaming mapupuntahan mga minamahal, dahil talagang wala ng pag-asa ang aming beloved mother, na siya ay bedridden na, hindi na kumakain, at sinubukan namin na kami ay dumalo mga minamahal sa paanyaya sa amin, at kami ay dumalo ng araw po ng Wednesday mga minamahal. At nung pagkatapos ng banal na gawain, kami ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise Ang the aming beloved mother na talagang nanghihina, hindi na nakakalakad, inaalalayan mga minamahal ang himala ng ating dakilang Diyos nung
kami ay pauwi na mga minamahal, ay talagang ang aking beloved mother ay nakalakad at talagang unti-unti ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pag uwi ng bahay, yung hindi na kumakain, wala ng gana, siya po ay talagang nanghingi ng pagkain at unti-unti talagang lumakas. Pinalakas ng ating dakilang Diyos Praise the ang Lord. aking beloved mother, mga minamahal at talagang diyan ko nakita na talagang totoo ang Diyos na pinaglilingkuran po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangkaratang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, maging ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter na Asma, mga minamahal, ito ay gradually pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos at yung aking nabanggit na talagang andyan ang kahirapan, mga minamahal, talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos at ako ay muli na idinako sa lugar ng Middle East, mga minamahal, at doon talagang nagkaroon akong mga minamahal ng trabaho, mga minamahal, at alam ko na ito ay kaloob ng ating dakilang Diyos at salamat sa ating dakilang Diyos. At andyan ang kanyang kabutihan, ngunit dumating yung time, mga minamahal, na doon sa aking napasukan na trabaho, mga minamahal, nagkaroon ng layoff, mga minamahal, na kailangan magbawas ng 500 na katao dahil talagang napakaraming tao, mga minamahal, at purihin ang ating dakilang Diyos at doon sa 500 na layoff, mga minamahal, hindi ako nakasama doon, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo Praise the talaga, Lord. mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos sa lumang tipang, mga minamahal, na kung ating ipagkaloob ang ating first fruit sa ating dakilang Diyos, siya ang mag-iingat, siya ang maglalagay sa iyong, mga minamahal, That's right, sa iyong amen. kinalalagyan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang mga biyaya at patuloy na pagpapala, mga pagpapalang material, pagpapalang physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po ang Diyos, kailanman hindi po naglilikat sa kanyang mga pagpapala sa kanyang mga anak. Amen. Ang sikreto lang, mga minamahal, alamin natin ang katotohanan, at ang katotohanan, mga minamahal, magiging susi yan. Aside from siya magpapalaya sa atin, susi yan na tayo po, mga minamahal, ay talagang ma-access natin ang mga provisions ng ating mahal na Panginoon. Habang naganda ang ating po, mga minamahal, na mga awit, tayo muna tumayo, mga minamahal, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos sumiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos sumiibig. Hukay inang pagmasdan ng kanyang tanawin, na Diyos ay pinupuri natin. Ko'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Hukay inang pagmasda ng kanyang tanawin, na Diyos ay pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us,
And yet while we were sinners, Christ died for us. With the love of God He shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating malapay na neighbor. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At atin na pong samahan mga minamahal ang ating pong mga beloved adult choir sa napapuring awitin sa ating malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adult Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay na. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, amen. Pamumuhay ang kaluluwa nila'y patay.
sa buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maging sa init palang araw, sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ay lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ang iba'y tumalikod, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. patuloy ang maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay, makinabang kung mamatay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At sa hirap ng mga huling araw, gagampanan ko ang Praise the Lord, tungkulin praise the Lord, praise the Lord. at batid ko sa ganitong gawain. Marami ang maliligtas sa gawain ng banal na Diyos. Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kay raming hadlangan pagsubok, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. ngunit di ako manghihina. Sa awitin ko'y pupurihin siya. Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Maging sa init manangay. Thank you so much, Hallelujah! Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sa lamig ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwing ay lumuluhan, Patuloy po tayo magpuri mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. ay patuloy Hallelujah, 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 hallelujah. susundin. At ang iba'y tumalikod, Hallelujah, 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 hallelujah. patuloy akong maglilingkod. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang kay Jesus nabubuhay, paginabang kung mamatay, maging sa init Thank you, manangay. Lord. Hallelujah. Ng hangin at ng ulan, at kahit sa atin ay luluhan, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang kay Jesus nabubuhay, ang kinabang kung mamatay, maging sa init man ang araw. Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwing ay lumuluhan, Puri ka. ay patuloy Hallelujah, hallelujah. ang
Hallelujah, hallelujah. At ang iba'y tumalikod. Patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay. Bakit na naman kung mamatay? Ang kay Jesus nabubuhay. Bakit na naman kung mamatay? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Chris God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Tunay nga po mga minamahal, talaga napagabait ng Diyos. Amen. Amen. Yan po mga minamahal, that despite all the trials, all the troubles na meron po tayo mga minamahal, God is behind, na nandiyan na talagang tumatugon at tumaalalay sa bawat sa atin. Amen. Amen. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po makikinig na mabuhay na patuto. Narito na po ating mga kapatid, beloved sister Venus Valdez, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating pong beloved brother Cesar Ibanez Sr. Amen. Amen. Praise the Lord. All the highest glory, honor, praise, and thanksgiving is given to our Almighty God. Praise the Lord, Praise amen. the Lord. Thank you, there is Jesus. Hallelujah. I'm sending also my greetings to our beloved pastor, evangelist, the man of God, Wildy Estrada Almeda, and to his entire family po. Ganon din po sa patuloy na pag-alala sa mga ginintoang turo at aral po ng ating assistant pastor, Lina Comon Almeda, and to Amen. his entire family po. Pagbati rin po sa lahat po ng mga ordained preachers all over the world, at sa lahat po ng mga magagaling na musicians po, mga manunugtog at mga awit, ganun din po sa lahat ng mga pastoral workers po. At lahat din po, binabati ko rin po ang lahat ng mga nakasubaybay sa ating live webcast po. Isang pinagpalang araw po sa ating pong lahat. Hallelujah, praise the Lord. At sa lahat po ng mga naririto, mga baguhan, mga bisita, mga kapatid kong tagalangit, at sa lahat ng mga maiinit na naglilingkod sa ating Panginoong Jesus. Praise the Lord, Hallelujah, amen. praise the Lord. Isang pinagpalang araw po sa ating pong lahat. Sa kaya maaligwas, tan maabig yaagaw at sikatayon amin. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoong Jesus dahil po dinako niya po kami muli dito ng malulhati sa San Carlos Outreach po. Salamat, mahal na Panginoon, sa iyong pagpapala, sa iyong paggabay sa amin at sa aking buong pamilya. Praise the Lord, amen. Once again po, I am very grateful and honored to stand in front of you today, glorifying and testifying the goodness of the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, amen, praise God. Marahil po sa iba ang pagkakaroon po ng problema o kaya ng sakit ay isa pong karamdaman, o yung mga karamdaman po ay isa pong kabiguan po o kasawian po sa buhay. Pero po sa amin po, sa akin, sa aking pamilya, ito po ay isang pagpapala. Dahil po, mas higit po naming dinakila ang ating Panginoong Jesus. Praise the Lord, amen. Glory to God. Hallelujah po. May share ko lamang po ang maliit na bagay sa ating Panginoong Jesus, ngunit sa atin po ay isa pong napakalaking pagpapala bilang isang tao po. Ang aking pong beloved husband noon po, sabi niya sa akin, nananakit ang kanyang ulo, masakit ang kanyang mga mata, malabo ang kanyang paningin, at parang yung kanyang iniindang karamdaman ay, sabi niya sa akin, naninibago ako sa nararamdaman ko sa aking sarili, sabi niya. Kaya bilang isang kabiyak po, sabi ko sa kanya,
ay pumunta tayo sa isang optometrist para maipakita o mapasuri ang iyong mga mata. At dumako nga po kami sa isang optometrist po at sinuri ang kanyang mga mata. Ngunit ang sabi po ng doktor o ng optometrist po, dahil sinubok po lahat ng mga lenses sa kanyang mga mata, pero wala pong mag-fit na lens na salamin sa kanyang mga mata. Kaya nirefer po ulit kami sa isang ophthalmologist po para mas lalong masuri yung kanyang iniindang karamdaman na panlalabo ng paningin at pananakit ng ulo. At sa ophthalmologist po, ay ginamitan po siya ng iba't ibang mga instrumento sa ulo, sa mata, ngunit pare-parehas po ang sinasabi sa kanya. Kaya nag-second opinion kami, third opinion, hanggang napakarami po naming mga doktor na pinagpasurian ng kanyang pananakit ng ulo at saka yung kanyang panlalabo ng paningin. The same pa rin po ang sinasabi sa kanya. Hindi nila ma-diagnose o hindi nila malaman kung anong karamdaman po meron ang aking beloved husband. Kaya dahil sa problema, dahil sa na-stress po kami bilang mag-asawa po at bilang isang tao, dahil napakarami na po naming mga doktor na pinuntahan, mga hospitals at clinic po na aming pinagpasurian sa kanyang karamdaman, ay naging isang problema, balakid sa amin sa trabaho. Kaya very hopeless kami, hindi makapagtrabaho ng maayos ang aking beloved husband. Ganon din po ang aking buong pamilya dahil po, syempre po bilang isang ama ng tahanan, kung makikita mo na may iniindang karamdaman po siya, syempre po, hindi lingid sa atin po bilang isang kabiyak, mamumroblema din po tayo sa iniindang karamdaman po ng ating mahal sa buhay. Kaya bilang isang kabiyak po, sabi namin hindi tayo magpapatalo. Maghahanap tayo ng doktor na susuri at maghahanap sa iyong karamdaman. Hanggang sa paulit-ulit po ang pagsusuri, paiba-ibang mga doktor ang aming napuntahan. Hindi nila ma-diagnose ang kanyang karamdaman. Kaya sa akin bilang isang kabiyak po, hopeless, ganyan din po, wala nang yung aking beloved husband ay hindi na makapagtrabaho ng maayos dahil hindi na siya, yung kanyang iniindang karamdaman po ay yung laging nananakit yung kanyang ulo, mas lalong nahihirapan po siya. Kaya ang aking buong pamilya po, nadadamay po sa pagiging hopeless po namin. Kaya sabi ko, maghanap tayo. Hanggang sa makadako po kami sa Dagong Baguio City po, doon po namin naipasuri ang karamdaman ng aking beloved husband. At sabi po nila, sa pagsusuri na yon ay immediate craniotomy po. Ang sinasabi ng mga doktor sa kanya. Ibig sabihin po, pag immediate craniotomy, bibiyakin, bubuksan ang kanyang ulo upang malaman ang karamdaman ng aking beloved husband. Dahil sa diagnosis ng doktor na aming napuntahan, ito po ay isang brain tumor po. Doon sa resulta na aming nabasa at nakita, bilang isang tao po, talagang mabigat sa dibdib, masakit sa kalooban po, na ang iyong mahal sa buhay ay mayroong ganong karamdaman. Hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko that time. Ang aking beloved husband, alam na rin po niya ang kanyang mangyayari sa kanya kung siya ay operahan. Dahil isang nurse po yung aking beloved husband, kaya sabi niya, ay hindi ako papayag na buksan ang aking ulo, operahan ang aking ulo, sabi nila. Dahil doon sa diagnosis po na nakita na brain tumor po, ay isang maliit na, yung medium size ng kalamansi na po ang nakita doon sa kanyang ulo, na siyang nagiging nababara yung daluyan ng ugat sa vision ng aking beloved husband. Ayaw ko pong mangyari po yun na biyakin siya or biyakin yung ulo niya dahil kung gagawin po sa kanya yon, magiging isang, kung hindi man niya mailampas, magiging isang lantang gulay po siya. Kaya sa amin po, ayaw po naming mangyari yon. Napag-usapan po namin ng aking buong pamilya na hindi itutuloy ang ganong operasyon dahil hindi lang po ito masakit sa bulsa, kundi hindi namin alam kung ano ang
patutunguhan ng operasyon na yon. Hanggang po sa pagmumukmok, hindi na nakapagtatrabaho ng maayos ang aking beloved husband. Nadadamay na kami, ang buong pamilya, umiiyak na po yan. Laging nagmumukmok, wala nang gana sa kanyang trabaho. At sa kanyang pagmumukmok sa kwarto, nakapanood po siya sa YouTube ng ating gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Praise the Lord, amen. Ministry. Hallelujah. Doon po nakita, narinig ang mga patotoo ng ating mga beloved brothers and sisters na sila po ay binago, na sila po ay pinagpala at pinagaling ng ating Panginoong Jesus. Hallelujah! Praise Amen. the Lord! Hallelujah. Glory to God! Hallelujah! At doon po, hinanap po namin ang ating gawain, ang Jesus Miracle Crusade, na talagang ang kanilang Panginoon, sabi ko noon, ay talagang nagpapala at nagpapagaling ng may That's right. sakit. Amen. Amen. Hallelujah. At nung makita po namin ito, June 5, 2022 po, kami po ay nagpabautismo agad-agad sa tubig sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat po ako dahil last June 5, ay 2 taon na po kami sa gawain ng Jesus Miracle Praise Crusade. the Lord. Glory Glory to to God. God. Hallelujah. At simula po noon, nung kami po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating Panginoong Jesus, kami po ay patuloy po na dumalo, patuloy po na nagpuri sa ating Panginoong Jesus. At sa habag at awa at sa panalangin ng ating pong pastor, the man of God, Wilde Estrada Almeda, patuloy po na pagdalo ay kinahabagan po kami ng ating Panginoong Jesus. Ngayon po, yung kanyang iniindang karamdaman ay wala na po. Nagpapasalamat Praise the po ako Lord. sa ating Panginoong Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Noon po, nung iniinda po niya yung kanyang karamdaman, talagang ayaw na po niyang hawakan yung manibela ng aming sasakyan dahil malabo yung kanyang paningin. Ang pagpunta lamang po ng Dagupan o kaya dito sa San Carlos po, ay ayaw na po niya. Sabi niya, malabo ang aking paningin, baka hindi ko madirect ang aking pagmamaneho, sabi niya. Pero ngayon po, panaog po kami ng Baguio City. Makadalo lamang po ng ating gawain. Hallelujah, praise the Lord. Praise the At Lord. salamat po dahil idinako po kami ng ating Panginoong Jesus dito sa ating gawain. Salamat po sa ating dakilang doktor, Praise the Lord. dakilang manggagamot. True, ang God natin ay totoo. Hallelujah, Praise praise, the the Lord. Lord. Salamat po sa ating Panginoong Jesus. Sa lahat din po, ako po yung nagpapasalamat sa ating Panginoong Jesus sa lahat po ng kanyang pagpapala, paggabay. Ang sabi nga po nila, humingi ka ng gabay sa ating Panginoon, gagabayan kanya. Humingi ka ng tulong, tutulungan kanya. Dahil That's right. our God is very sufficient. Talagang nagpapala ang ating Panginoong Jesus. Amen. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating Panginoong Jesus po lamang. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabing himalayan, mga minamahal. Amen. Amen. Sapagat ang Diyos natin ay Diyos na buhay. Amen. Hindi po siya bato, hindi siya simento, mga minamahal. Hindi siya kahoy. Amen. Siya po'y Diyos na buhay. That when we ask Him, kapag tayo mga minamahal tatawag sa Kanya, tayo nananampalataya sa Kanyang kapangyarihan that He is able. Ang nakita niyo mga minamahal, grabe. Sa talagang initial diagnosis nila mga minamahal, tumor sa brain niya mga minamahal, sa ulo mga minamahal. Yung nakita niyo mga minamahal, ang ginawa lang nila, yung ginagawa natin ngayon. Pumapalakpak tayo, nagsipupuri, may kabanalan. Amen? Walang ginawa. Amen. Ang ginawa lang natin, sinunod natin ang ginagawa ng mga Kristiyanong turo ng ating pong ginagawa, minamahal Evangelista Wilde Estrada Almeda, ating mga minamahal na mga gagawa. Mainit. Amen. Papay-pay-pay tayong ganyan. Amen. Pero nakita nyo naman, grabing pagpapagaling ng mahal na Panginoon. Paraman po natin ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po tayo mga kapatid. Ating beloved brother Cesar Ibanez Sr. sa kanya pa. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Norma Vinluan. Beloved Children's Choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na papurit pang sambat magdadakila ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Gayun din po ang dobleng pagbati sa ating ginagalang minamahal na Pastor, Wilde Estrada Almeda, kabalikat ang kanyang mga beloved babies. Ganun po ang ating mga manggagawa sa pangunguna na ating ordering preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanyang anak na Sister Vines. At ganun din po sa ating lahat, magandang hapon na po, tanghali na po sa ating lahat.
Bago po ako na-save dito sa gawain na to, ako po ay isang namamanata sa Quiapo Church po. Bali, tuwing mahal na ako po, umihila po ako ng karosa na yun upang sa paniniwala na yung lahat daw ng mga kahilingan ko ay magaganap o lahat ng panalangin ko ay matutupad. Ngunit sa kabila ng mga bagay na yan, ay ganun pa rin na nagiging kaganapan ko sa sarili ko. At ganun rin po, masyado rin po mataas ang tiwala ko sa sarili ko o masabi natin na may kayabangan ako tinatawag sapagkat parang feeling ko ang lahat ng mga bagay ay napakadali lang sa akin, parang napakasimple lang, parang feeling ko is okay na okay kasi nga parang ganun ako kagaling sa tingin ko sa sarili ko. Ngunit lahat po yan ay nabago nung dumating po sa punto na kami po mag-asawa ay sumubok na magtayo ng isang negosyo. Na yung negosyo na yun na isa sa pinapangarap ko na noong taman at nabigyan ako ng isang pagkakataon na yun. At nung dumating po yung bagay na yun, ako po ay gumawa ng feasibility study o business plan din natawag dahil ito po yung aking kurso at ganoon rin po yung aking asawa ay graduate din po ng accountancy at graduate po sa mga kinikilalang eskwela sa Maynila at gumawa kami ng business plan. At hindi pa po kami nakontento, kami nagsiguro pa. Amin ito yung sinangguni o pinakonsulta pa sa mga business consultant o sa mga financial analyst at sadyang na-impress sila sa ginawa kong business plan na yun. Ngunit dumating sa punto na nung 6 na itong ini-execute, wala pang 1 taon, hindi lamang po ako na bankrupt na tinatawag o nalugi, kundi nagkaroon pa ako ng napakaraming utang. Sa hindi ko malamang kadahilanan, doon ko napatunayan na talaga ang kapamaraan ng Diyos hindi kapamaraan ng tao. Unti-unti, lumapit kami, dumudulog kami, sinusuko ko yung aking sarili sa mahal na Panginoon. Ngunit halos ganun pa rin, hikahos pa rin kami hanggang sa dumating na nga sa punto na ang aking mahal na kabiyak ay natagpuan ng ating kongregasyon, ang Jesus Mercado International Ministry, na kung saan itinuturo ang tamang pananalangin, tamang pananambahan at tamang pagdulog sa ating mahal na Panginoong Kristo. At sa pamamagitan po ng turot aral dito sa ating kongregasyon, sa pamamagitan ng pananalangin, sa pagdalo, at higit sa lahat sa tapat na pagbibigay sa ating ikaputhandog, unti-unti, yung lahat ng mga bagay na nawala sa amin ay aming nakamtan at mas nadagdagan pa. Praise the Lord. Amen. Sa turot aral na itinuro sa ating mahal na pastor sa ating kongregasyong ito, dito lamang natin matatagpuan ng ganitong klaseng pananalangin, pananambahan sa Diyos. Ang may pananalangin na may pag-aayuno, matagal na pag-aayuno, at ang pagbibigay ng tapat, pagtuturo ng pagbibigay ng tapat, sapagkat nandirito ang susi ng pagpapalang sinasabi. Sapagkat yun naman po, at unti-unti, nung aming ginanap na ito, wala na pong, hindi lamang po yun ang nakamtan ko, kung hindi lamang negosyo, kundi ang aking mga anak ay nakagraduate na po ng sa koleyong kanilang pinag-aaralan at hindi naman po sa pagmamalaki, hindi po sila naging pasaway o naging black sheep na tinatawag sapagkat naging matuwid sila hanggang sa natapos silang pag-aaral. At hindi lamang po yun, yung pinapangarap kong maging negosyo, lahat po sila ay naka-inline na rin po sa business na tinatawag. Amen. At ang natutunan po namin dito sa ating kongregasyon ay yung paano mapagtibay ang pananalig natin sa ating mahal na Panginoon. At sa araw-araw na gawain po natin talagang sinusubukan po tayo kung paano natin pangahawakan ng ating mahal na Panginoon. At salamat na lamang po sa ating turot aral ng ating mahal na pastor. At yan na rin po ang ginaganap namin sa aming buhay. Yung pag-aayuno, pagmananalangin, pagdalo ng pagsamba. At ganoon na rin po, nasubok po ulit ang pagkakataon namin nung nagkaroon po ng COVID po, ng COVID pandemic na po na yan. Yung aking pong hipag po, ang aking sister-in-law po, ay napabiling kasi kinakount pa po noon yung kung gaano kadami tinatamaan ng pandemic. So napapabiling sa less than 100 sa buong Pilipinas, napabilang po yung aking sister-in-law na during that time, kasagsagan po na yun, talagang nila sa COVID, napaka-sensitive, sabihin na natin na seryoso, stricto ang ating gobyerno sa COVID na yan. Ngunit sa kahabaan, sa kahabagan at kapurihan ng ating mahal na Panginoong Kristo, ang aking sister-in-law na yan ay kami ang nag-assist, kami ang lumapit. Ngunit niya na sakit na sinasabing nasa paligid ay hindi namin nakamtan. Bagkus kami pinagpalat, pinagaling at pinalakas pa. At hindi lamang po yun ang nakamtan namin, kundi nung panahon ng pandemic na po niyan, aming kasing business ay nabibilang po sa event services. So totally po, na-shutdown po talaga ang aming negosyo na yan. Wala na po kaming ibang source of income.
halos talagang paubos na ang aming kabuhayan, ang aming mga naipon. At dumating na nga sa punto, salamat na lamang po dito sa ating kongregasyong inaaniban, sapat tinuro niya kung paano tayo dudulog sa ating mahal na Panginoon. Ganun na nga po ang ginawa namin, nagkaroon kami ng pananalangin at pag-aayuno. At sa isang iglap, tinuruan tayo ng ating mahal na Panginoon, hindi po milagro ang binibigay ng ating mahal na Panginoon, kundi ang binibigay po sa atin ay yung wisdom na alisin ng Praise the Lord. Amen. Binigyan po kami ng paano kami makakasurvive sa panahon ng pandemic. Pinaisip po sa aming buong pamilya na kung saan ito po ang gagamitin namin na mag-engage kami sa tinatawag na sa mga food na yun na nga po yung sa bangus na nga po na processing. So, nag-business kami na gano'n. At salamat nga po sapagat kung ikaw ay nasa Diyos, talagang pagpapalain ng iyong mga kamay na ating mahal na Panginoon. At yun na nga po, nagbukas iyon ng panibagong negosyo sa aming buong pamilya. At siya na po ang ikinabuhay at kinatatag namin noong panahon ng COVID na po na yan. At nung COVID na po niya, hindi lamang po kami na-survive, kundi nagkaroon pa po kami ng kabuhayan, lalo na po yung aking panganay na anak. Na dahil po sa bagong negosyong binuksan na ito na pinagkaloob ng ating mahal na Panginoon, ay nagkaroon kami ng kabuhayan. Kaya naman, sa buong pamilya namin, sino pa ba kami na hindi kami magpapatuloy na maglingkod sa ating mahal na Panginoon. At salamat na lamang po sa turot aral ng ating ginagalang pastor at kabalikat ng kanyang manggagawa, na patuloy namin sinusunod sa aming buhay upang maging laban namin sa lahat ng mga pagsubok. Kaya naman lahat ng papurit, pangsambat, pagdadakila ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Grabing pagpapala na yan. Amen. From nothing, mga minamahal. Nakita nyo, masasabi natin na talagang yung wisdom, yung kanilang knowledge, yung kanilang tapos professions, ay perfect, kumbaga. Amen. Pero nakita nyo, mga minamahal, kung wala ang Diyos. Amen. Makita nyo, lahat ng anumang pinagmamalaki na ito, walang silbi lahat yan. Amen. Nung pinagtataka nila, despite all the perfect, sabi nga ng mga financial institutions, you have a very good feasibility study. But at the end of the day, wala pa rin. Amen. Yung pala mga minamahal, may kulang. Ang kulang mga minamahal, yung kanilang mapaglingkuran, ang ating mahal na Panginoon, maglingkod na may katapatan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ginawa nila yan, binalik na mahal na Panginoon kanilang mga ari-arian, mga kasaganaan. In times of pandemic, Diyos ang nagligtas sa kanila, nagbigay ng mga pagpapalat ng support, mga minamahal. Makukuha natin yan kung makakapunta tayo sa buong katotohanan. Kaya sa ating mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating mga beloved visitors, mga minamahal, halina kayo. Amen. Ano pang hinihintay niyo? Worldwide itong ating net ngayon. Mga minamahal, naka-live webcast po tayo ngayon. Lahat ng nakakarinig, nakakapanood ng mga web presentations natin ito, mga minamahal, live presentation na ito, we are encouraging you. Magpatuloy. Hanapin yung pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yan po, nandiyan ang totoong Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal tumayo, habang naganda ating beloved children's choir, tayo muna ay muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the butter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. And He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in a King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to God at ating samahan mga minamana, ating mga beloved chikiting sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Now, beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Don't build your house on the sandy land. Don't build it near to the shore. Where it might be really nice, but you have to build it once, so you have to build your house once more. And praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you in the light of a sweet brain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely or in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord, every hour of every day, I can see you, Lord, whenever I pray. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'm so blessed, my Lord, I can see you
I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour of every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of the baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour of every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, Praise the in Lord. sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay yun, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, turuan daw ang bata sa daan na dapat nilang lakaran upang sa kanilang pagtanda, ito'y hindi nila malimutan, hindi nila mahiwalay na mahal. Talagang dapat turuan. Hallelujah. Praise the Lord. Dapat maturuan talaga ang ating mga kabataan manamahal. Hallelujah. Sabi nga ng kasabihan, ang pag-asa, ang kabataan daw pag-asa ng bayan. Talagang ang ating dakilang Diyos, ang ating pag-asa sa anumang paraan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Diyos. Dapat talaga, lalo na sa panahon ngayon manamahal, napakahirap po manamahal na turuan ngayon ang ating mga kabataan manamahal. Ngunit kung talagang ilapit natin sa dakilang Diyos, lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid, talagang kung meron po kayong mga baby dyan, minamahal, ipagamit niya po sa dakilang Diyos, magsilbi itong pagpapala, minamahal. Talagang nandun grabing habag ng dakilang Diyos at magsilbi pong pagpapala po sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila,
ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved evangelist, Pastor Weldis Almeda, the end time prophet of our loving God. Hallelujah. Nandun man na mahal, ako rin po ay bumabati, hallelujah, sa ating beloved assistant pastor, Lina Almeda, na tunay talagang di natin malimutan ang kanilang mga turot, aral na talagang tunay natin, lagi natin napapakinabangan ng mahal, hallelujah. At ganun din ako ay bumabati sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist, Pastor Weldis Almeda. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na beloved instrumentalists, hallelujah, sa ating mga beloved choir, sa man mamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magpinagpalang tanghali po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy po tayo na mahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. Makinig po na mainam ang ating mga minamahal na kapatiran, maging sa atin, lalo na sa ating mga minamahal na bisita, upang talagang ating makita yung grabing pagpapala ng dakilang Diyos kung paano po sila lubos na pinagpala. Marahil manamahal, maging katulad po sila ng ating mga problema upang alam na po natin yung ating mga gagawin, hallelujah. Tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos dahil sa mga bagay na yan, minamahal, atin talagang makita ang grabing kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norbo Bilnuan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Andronico Gautani. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Ako'y bumabati po ng mapagpalang araw po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako rin po ay kinahabagan magpaabot ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat ako po'y hindi karapat-dapat, ako po'y kanyang kinahabagan. Hallelujah, praise the Lord. Upang maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada. Uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, tunay po, pinagkaloob po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang pagbibisyo ko po na yan. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba, naka-short, naka-sleeveless, nakapantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
sa aking kagalingan po dahil year 1998 po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding po na akala ko po oras ko na po yun dahil dumating po sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po yung humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi pa po sila saved. Talaga, hindi ko po sinabi na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon sa hospital, talagang andyan po. Ako po talagang in-examine, chinik-up. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na inoobserbahan po ako, ini-examine, chine-check up. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya nandun po ang takot ko po noon dahil akala ko po, pag mamamatay ka, wala na po. Pero kung may plano pala, ang mahal na Panginoon Jesus sa'yo, ililigtas ka. Higit po ang pagkakalaw po ng mahal na Panginoon Jesus ang pagpapala, higit pagpapalang buhay na walang hanggan. Kaya andyan po na talagang pagkasabi po ng doktor na cancer sa matris, sabi ko po, ayaw ko pang mamatay dahil maliliit pa po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po ang sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Right, amen. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na pagkasabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, hindi na po ako bumalik sa ospital po dahil ako'y pinasyalan po ng aking bilabad ate na sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo, sabi niya po, sumama ka sa gawain, sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa'yo, sabi ko po, dahil hindi biro po ang mag-bleeding po, talagang halos gumalaw ka lang. Diyan nararamdaman mo na may lumalabas ka. Doon po, nakahiga po, umiyak po ako. Sabi ko po sa kanya, ate, pagsasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa barangay, Lukban pa po ang gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran po, sila po ay nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, sumabay po ako sa pagpupuri. Talagang yan dyan, sumunod po ako. Alam niyo po, hindi ko po namalayan, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, Panginoon. hallelujah. Kaya ako po nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una at panalangin po na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Sa year 1990 na yan, hanggang sa mga oras na ito, andyan, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po. Talagang nakatira dyan po sa Barangay Malacanang, sa amin Barangay Tandog pa po, malayo po yan, nakadrive po ng motor. Alam niyo po, pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Alam niyo po, binalot niya po. Pinakita po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nakita ko po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko, marahil minuto lang wala ka na. Sabi ko po, andyan po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kumikilos po tuwing tayo dumadalo 3 times a week. Talagang Praise the Lord. walang Hallelujah. kalugihan po. Tunay po ang Diyos natin dito ay buhay. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kapangyarihan, totoong Diyos na nag-iingat, nagpapagaling. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking manugang po, na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Nandun po sa ako po, nag-Maynila po yan dahil dilaw na po ang kanyang kulay po dahil nakita po, alam niyo po, maraming gamot po na ibinigay, pati apple cider po, umiinom po yan para daw po gagaling, malulusaw daw po yung bato. Alam niyo po, nakatatlong galon na po. Yun po ang sanhi po na talagang yung kulay niya po dilaw, nahihilo na po, hindi na yun makatayo. Andun lang po sa sulok po nila, sa kwarto po nila, umiyak po yan. Sabi ko po sa aking bilabang anak, dahil na anak ko po lalaki, sabi ko po, pag bakasyon mo, ang asawa mo, isama mo dito dahil sasama namin sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade. Sabi po namin, alam niyo po, siya po yung nag-resign, pumunta dito. Nandyan po, nung isinama po namin, binautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Sa 6 months po yan nananatili dito. Kasama po namin, 3 beses po yan na dumadalo. Nung nainip na po, umalis na po, bumalik na po sa Maynila. Nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound po, yung nakita po sa ultrasound, wala na po, clear na po. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya kaninang umaga po, talagang sila po at talagang tumawag po sa amin na sila po ay dadalo po sa Amoranto. Sabi ko po, magpapasalamat po ako dahil po, andyan po na sila na rin po ay pinanghahawakan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapatuloy po sa paglilingkod po. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa aking beloved apo na yan na siya po'y inubo po. 1 buwan po yan, di po yan tumitigil po. Talagang ubo ng ubo, talagang nasugat na po yung bituka niya po sa kaubo, sumusuka po yan. Alam niyo po, nung siya po'y pinahatayan po ng ami, ng damit po, nung siya po'y tumayo na po, unang tayo na po na umawit po, instant po, pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nung baguhan po ako, talagang marami pong pag-uusig. Hindi puro rosas ang paglilingkod. Maraming pag-uusig. Andyan po dahil mahirap po ang aming buhay. Kahit gamit, wala po kami. Aming bahay natutumba po yan tuwing bagyo. Malis po kami dahil butas-butas po. Hindi ko po yan mapagawa dahil nag-iisa lamang po akong naghahanap buhay. Alam niyo po, ang aking hanap buhay, nagtitinda lang po ako dyan sa bayan. Kinukuha ko pa po ang paninda ko po sa aking beloved ate. Alam niyo po, talagang nandyan na pag nakatinda po, pambili lamang po ng aming pagkain. Kaya andyan po nung ako po inuusig, hindi ko po yung tinignan kahit tinatawanan po ako. Nasabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pagkain, pamasahe dahil po noon po
sa amin po dahil malayo po sa highway po yan. Kahit gabi yan, nag-overnight kami. Maraming aso pero pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpatuloy po ako ngayon po. Ang aming bahay po talagang pinalitan na po ng bato. Hindi na po kami Praise the nababasa. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor po na may sidecar po. Maraming salamat. Hindi lang po isang motor, 3 na po. Kaya Praise the Lord. maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa lahat na mabiyaya, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Thank you so much. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Lahat na sinabi ng tanda ng Biblia, hallelujah, nandun, minamahal, sa patutuan ng ating mahal na kapatid, hallelujah, na grabing pagpapala, minamahal. Yan ay tanda nga po ng mga Kristiyano, tunay na Kristiyano na anak ng Diyos. Hallelujah. Sa Marcos 16, versikulo 16 hanggang 18, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na viewers, kung yung mga narinig ang pakinggan nyo pong patutuo, hindi nagaganap sa inyo, hallelujah, lumabas na po kayo dyan sa kinaroon na pumunta po kayo sa gawain Jesus Miracle Crusade, inyong mararanasan mga pagpapalang ito. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tama nga po ang sabi ng banal na kasulatan. Hallelujah. Dito po sa may aklat ng awit, Kapitulo 103, ang talata po ay versikulo po ay 2 hanggang 5, ganun po sinasabi, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kalilimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, ni siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob, at malumanay na mga kaawaan, na siyang bumubusog ng iyong bibig at ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Grabing mga pag-iingat, manmahal. Imagine ka matuklaw ng ahas, manmahal. Grabe, napakabuti talaga ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan natin ang mamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord.
Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal. Hallelujah. At magkasabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. You are God. You are awesome, God.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
never Praise the Lord. gives up, Hallelujah, hallelujah, never hallelujah. runs out on me. God never fails, never gives up, never runs out on me. Your love, your love, your love. God never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love, your love, your love, your love lifted me. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Your love Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At doon minamahalang grabe mga pagpapala. Lagi tayong ginagabayan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Minsan pa ho natin palakpakan ng ating buhay na Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Andronico Gautani. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Heidi Serafica. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinakapataas sa pagpupuri, paglululhati, pagdakila, pagpaparangal ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Double honor in respect sa ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Sadalmeda, nine-time prophet for loving God. Praise the Lord sa kanilang beloved children, children-in-law, beloved grandchildren, and the whole Almeda family. Praise the Lord. Hallelujah. At maging sa ating patuloy na pag-alaala at pagsariwa sa ganito ang turot aral natin ginagalang ito ng Malasan Pastor Lina C. Almeda. Praise the Lord. About sa atin mga minamahal, na naririto mga minamahal, magandang tanghali po. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mga siwa po na ating beloved ordained preacher, beloved Mother Buboy Nir, sa kanilang beloved daughter, beloved Sister Vines, sa lahat po ng ating beloved elders. Praise the Lord. Magandang hapon. At higit muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus.
Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Purihin Hallelujah. nating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na napakabuti na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nais ko po nga magpasalamat sa almost 13 years, mga minamahal. Nadako ng Saudi Arabia, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan yung pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Napagamat, mga minamahal. Talagang sa aking pagtungo doon, mga minamahal, ay talagang sapagat bilang first timer na mag-abroad, mga minamahal, talagang nandiyan yung homesick. 2 linggo pa lang, gusto ko na umuwi, mga minamahal. Subalit hindi po pwede, mga basta-bastang umuwi, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagat meron po tayong banal na gawain doon, mga minamahal. Hallelujah, na malapit sa aming accommodation, mga minamahal. Praise the Lord. Nakakadalo po ako, mga minamahal, lang 3 times a week po doon, mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon, na bagamat napakahigpit, mga minamahal, ng gawain, mga minamahal, sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal, sapagkat kapag nahuli ka, mga minamahal, nahuli ang banal na gawain, mga minamahal, sigurado, kulong kaming lahat, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang ating Diyos, mga minamahal, at panalangin, ating ginagalang at minamahal na pastor, pinag-iingatan kami ng ating mahal na Panginoon. Praise Hallelujah. the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, kapag tutungo kami sa aming banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, siguro bababa na kami ng taxi rito, mga minamahal, at maglalakad kami, mga minamahal, hanggang doon sa labas, para hindi po kami, mga minamahal, mahalata, masundan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, talagang grabe ang pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Minsan naranasan namin, mga minamahal, na sa loob ng 1 taon, mga minamahal, hallelujah, talagang palipat-lipat kami ng venue, mga minamahal. Minsan sa 1 taon, mga minamahal, 4 times kaming palipat-lipat, mga minamahal. Napakahirap ng sitwasyon, mga minamahal, ng banal na gawain, mga minamahal, hallelujah. At napakamahal pa ng mga venue doon, mga minamahal. Ang upa doon, mga minamahal, ay taon-taon, mga minamahal, na umaabot ng kalahating milyon, mga minamahal. Kung walang matatapat na Kristiyano, mga minamahal, paano namin mababayaran yung venue, mga minamahal? Subalit, dyan, mga minamahal, hallelujah, provided na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At salamat din sa ating mahal na Panginoon sa pag-iingat sa akin, mga minamahal, sa loob ng 13 years. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking trabaho po doon, mga minamahal, Praise the Lord. ay isang mechanical technician, mga minamahal. Praise the Lord. Sa malaking factory, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ang aming trabaho doon, mga minamahal, na lahat ng makina po doon, mga minamahal, kami po ang nagkukumpuni, mga minamahal. Kapag may trouble, mga minamahal, isang makina, mga minamahal, sapagat napakalaking food manufacturing po yung aming factory doon, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, ako po'y bago roon, mga minamahal. Praise the Lord, talagang zero knowledge po ako, mga minamahal. Wala po akong alam, mga minamahal, hallelujah, patungkol sa mga gamit, mga minamahal, sa paggumpuni ng makina, mga minamahal. Subalit ang Diyos ay sapat nagbibigay ng karunungan, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking trabaho doon, taga-abot-abot lamang ako ng aking technician, mga minamahal. Kung ano aking iutos, mga minamahal, yan po ay aking sinusunod, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, after 3 years, mga minamahal, hallelujah, sapagat ang sabi ko, mga minamahal, hallelujah, mahal na Pangibigyan mo ko ng karunungan, paano mag-ayos, paano magkumpuni ng makina, mga minamahal. Sabagat yung aking natapos lamang, mga minamahal, ako po high school graduate, kaya pagdating ko doon, mga minamahal, helper mechanic lang ako, mga minamahal. Praise the Lord. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. After 3 years, mga minamahal, hallelujah, na-promote po ako as mechanical technician na po, mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Natutunan ko po, mga minamahal, papaano, mga minamahal, hallelujah, magkumpuni, mag-troubleshooting, mga minamahal. At dumating po ang pagsubok, mga minamahal. Nung pandemic, bago mag-pandemic, mga minamahal, nagkaroon kami ng trials, mga minamahal, lahat ng mechanical technician, mga minamahal. Sabagat nagpatupad na yung Saudi Arabia, mga minamahal, yung gobyerno, mga minamahal, na lahat po ng mga mechanical technician, kailangan meron kaming certification from TESDA, mga minamahal. Hallelujah.
At ang nangyari, mga minamahal, sabi ko, kung pauwi na ako ng mahal na Panginoon, okay lang. Pauwi sa hindi, okay lang. Sapagat wala po akong certification, mga minamahal, na makukuha, mga minamahal. Sapagat ako'y high school graduate nga lang, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, dahil ating beloved Brother Job Ferrer is director ng Bulacan, mga minamahal. Yung aking mga kasama, mga minamahal, pinapunta ko po roon, baka matulungan kami na ating beloved Brother Job na nung panahon na yun, mga minamahal, siya po ay director ng Giginto, Bulacan, mga minamahal. So ang nangyari, mga minamahal, hallelujah, isa lamang po ang qualified, mga minamahal, praise the Lord, at kailangan mag-school pa, mga minamahal. Subalit ang aming bakasyon, mga minamahal, ay 1 buwan lamang, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, talagang yung pandemic is blessing, mga minamahal, para sa amin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagkaroon ng pandemic, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, napakaraming company na nagsara, mga minamahal, sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal. Sapagkat dahil sa pandemic na yan, mga minamahal, subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, yung aming company is food manufacturing company, mga minamahal. Kami po ang matatag na company, mga minamahal, sapagkat pagkain po yung ginagawa, mga minamahal, tuloy-tuloy ang aming trabaho, mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At talagang tuloy-tuloy ang overtime, mga minamahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At after ng pandemic, mga minamahal, yung aming alalahanin na certification, mga minamahal, nakalimutan na ng gobyerno, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga tuwid, mga minamahal, hindi na namin kailangan ng certification, mga minamahal. At yung hinahanapan na lamang ngayon ng certification, mga minamahal, yung mga baguhan na nag-a-apply patungo ng Saudi Arabia, mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At yung aking kontrata, mga minamahal, hallelujah. Hanggat gusto mo magtrabaho sa company, dire-diretso lang ang trabaho, mga Praise minamahal. the Lord, hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, na maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang yung aking mga datihan, mga katrabaho, mga minamahal, ay nagsipag-iksita ng mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, last May, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, yung meron pong isang linya, mga minamahal, na tumatakbo po, mga minamahal. Hallelujah. Halimbawa, itong area na dito, mga minamahal, ay tumatakbo po dyan is chicken cubes, mga minamahal. Yan po ang isa sa product po namin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa kapurihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga line leaders, mga minamahal, pinagbakasyon nila, mga minamahal, lahat-lahat, yung nag-aasikaso, mga minamahal, ng isang linya na ganito kalaki, mga minamahal. As a maintenance, mga minamahal, hallelujah, talagang hiniram po ako ng production management, mga minamahal. Talagang napakalaking obligasyon, mga minamahal. Kapag hawakan mo isang makina, mga minamahal, ikaw pa yung mag-aayos kapag may nagka-problema, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Ang sabi ng line leader, mga minamahal, bago magbakasyon, ano daw gagawin ko sa linya? Hindi ko daw alam, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Hanggang sa bumalik sila, mga minamahal, smooth ang takbo ng aming linya, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah! Maraming po Hallelujah. salamat sa karunungan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! From zero knowledge, mga minamahal. Alam niyo po, bago po ako magbakasyon, mga minamahal, meron 2 baguhan na isang mechanical engineer, mga minamahal, isang mechanical technician, mga minamahal, ibinigay sa akin, mga minamahal, ng aking supervisor. Sabi ng aking supervisor, ayan, turuan mo sila kung papaano gumawa, mga minamahal, kahit purihin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, isang engineer, mga minamahal, isang lisensyado, tuturuan mo, mga minamahal, kundi salamat, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sa smooth, mga minamahal, na application na aking mahal na bunso, mga minamahal. Ating beloved Brother Nico, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, grabing himala ng ating dakilang Diyos. Sabagat nung nagtatrabaho siya, mga minamahal, sa call center, mga minamahal, diyan po sa Taguig,
nagpa-medical po siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, may na-trace, yung kanyang medical is negative, mga minamahal. May na-trace na meron siyang sakit sa puso, mga minamahal. Kaya imposible, mga minamahal, na makarating siya ng Taiwan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord. Sabagat habang nagtatrabaho po siya as a call center agent, mga minamahal, dumadalo po siya ng Antipolo, ng main church, mga minamahal. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, tinawagan po siya ng agency, mga minamahal, ng patungong Taiwan. Hindi po siya priority, mga minamahal. Siya po'y back up lamang, mga minamahal. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, tinawagan siya ng agency. At talagang ang iniisip niya, mga minamahal, hindi siya makakapasa sa medical, mga minamahal. Subalit na niya dyan yung kanyang pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At habang nagme-medical siya, mga minamahal, talagang nagpupuri siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At after ng medical, mga minamahal, after 2 days, mga minamahal, purihin ang ating mahal na Panginoon, yung kanyang medical ay clear, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi kalooban, mga minamahal, kalooban, mga minamahal. At purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, napaka-smooth ng kanyang pag-alis, mga minamahal. Hallelujah. Last July 10, mga minamahal, nakaalis siya, mga minamahal. At purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, sabagat yung mga ibang company ay napakahigpit, mga minamahal. Hindi ka basta-basta makakalabas, mga minamahal. Balit salamat sa ating dakilang Diyos, sabagat desire niya makadalo sa modal na gawain sa dako ng Taiwan Outreach, mga minamahal. Hallelujah. Talagang ilang araw pa lang siya, mga minamahal. So July 10, mga minamahal, Wednesday. Pagdating ng Sunday, mga minamahal, purihin ang ating mahal na Panginoon, nagpaalam siya sa kanilang coordinator at pinayagan po siya, mga minamahal, at nakadalo po siya sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. May kalayuan, mga minamahal, sapagat 3 rides, mga minamahal, 1.5 hours bago siya makarating ng banal na gawain. Subalit, hallelujah, talagang desire niya makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At kahabagan po, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon, ngayon Sunday, mga minamahal, nandun siya sa Taiwan Outreach na nakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kagalingan ng karamdaman, pag-iingat sa kanya, mga minamahal. Maging sa aking trabaho, mga minamahal, ilang beses po ko na-aksidente, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na nalaglag po ako, mga minamahal, sa isang hagdanan na ganito po kataas, mga minamahal. Talagang nalaglag ako ng patiwarik, mga minamahal, sapagkat nagkakabit po ako ng ceiling tiles. Hallelujah. Alam niyo po, patiwarik ako, blanco na po ako, mga minamahal. Talagang bababagok yung ulo ko, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang dangkal na lamang, mga minamahal. Hallelujah. Sasayad yung aking ulo sa flooring. Pinag-ingatan ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking ulo, mga minamahal, last na aksidente ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagbuhat ko ng gearbox motor na mabigat, pumalo yung aking noo, mga minamahal, na matulis, mga minamahal, na bagay, mga minamahal. Alam niyo po yung aking noo, mga minamahal, yung aking bungo, mga minamahal. Talagang dumiin po ito, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, talaga hindi ako pumunta sa doktor, mga minamahal. Hallelujah. Pinakiramdaman ko yung aking sarili kung ano na mangyayari sa aking ulo, mga minamahal. Tubalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga oras sa ito, mga minamahal. Wala pong nararamdaman sa ulo, mga minamahal. Hallelujah. Pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Na Panginoon. Nandiyan po, mga minamahal, na yung aking mata, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, naglilinis kami ng makina, mga minamahal. Alam niyo po yung panlinis namin ng kalawang, mga minamahal. Hallelujah. Talagang kapag pinahid mo sa kalawang yan, mga minamahal, within a seconds, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, mawawala yung kalawang, mga minamahal, sa stainless. At nung time na yan, mga minamahal, tumalsik sa aking mata, mga minamahal, yung chemical na yan, mga minamahal. Praise the Lord. Sapagat nasa loob pa ako ng makina, mga minamahal, dali-dali akong lumabas, mga minamahal.
Hallelujah. At noong time na yun, napakahabdi ng aking mga mata, mga minamahal. Kala ko mabubulag ako, mga minamahal. So ang ginawa ko, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Imbis na magpatakbo ko sa ospital o sa clinic namin, mga minamahal, ang tinakbo ko yung CR, mga minamahal. Doon ko saan, mga minamahal, ako yung mananalangin doon, mga minamahal, hallelujah. Pinasaut ko, mga minamahal, yung pananakit ng mata ko, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Sa oras na langin, na ating ginagalang ng mga Pastor Willis Almeida, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag uwi ko, mga minamahal, hallelujah, galing sa trabaho, itinulog ko po yan, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, pagising ko, mabubulag yung aking mata, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagising ko, mga minamahal, yung aking mata, normal, mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't maraming po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Sa pag-iingat, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Na yung pinagkakaloob, mga minamahal. Hallelujah. Maraming po salamat. Hallelujah. Di ko na po pakatagalan, mga minamahal. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa lahat ng mga pagpapala, kanyang pinagkakaloob, mga minamahal, sa lahat ng mga pagpapalang material, physical, higit sa pagpapalang spiritual, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, magpapasalamat, ay tanging sa ating dakilan Diyos lamang, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Andronico Gautani sa pinagpahalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po minamahal. Yan ang pagpapalang siksik, liglig. Hallelujah. Grabing pag-iingat, grabing nandun minamahal ang patnubay ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang pag ang Diyos ang kumilos, talagang grabing pagpapala para sa kanyang mga anak. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At nino pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Heidi Serafica. Praise the Lord. Ang huling magpapasalamat na po sa ating pinakamamahal Panginoon. At atin na pong pinaghahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Dobling Praise the paggalang po sa ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa turut aral na di nating malilimutan ang ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pagbati rin po sa ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved daughter, hallelujah, praise the Lord. Sa beloved elder po, at sa inyo po mga minamahal ko, baguhan man, datihan sa mapagpalang araw po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli po nakatayo sa iyong banal na harapan para ihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po, isa rin po akong taga-usig. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y nakakadalo mga minamahal, andyan po na talagang inuusig ko po ang gawain ito. Maging sa tumatayo sa panal na pulpito para maghayag ng kabutihan. Sabi ko nga po, isa lang pong binabayaran para mahakayat ang ating kapatiran para magpatuloy sa gawain ito, mga minamahal. Subalit nagkamali po ako, mga minamahal, dahil isa rin po akong tatawagin sa banal na harapan para maghayag ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Taong 2019 po, nang ako po'y nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, hallelujah, na ligid sa aking kaalaman ay sakit lang ng katawan, napagod lamang po, mga minamahal. Di po ako tumigil na magpahilot sa aking beloved anak, sa aking beloved asawa, mga minamahal, na hanggang sa paglipas ng araw, mga minamahal, unti-unti pong nanghihina ang aking pisikal, mga minamahal. Paglipas ng buwan, mga minamahal, andyan pa rin po na talagang inaalalayan na po ako ng aking beloved husband. Maging sa pagligo ko, mga minamahal, andyan ang aking beloved anak na pinapaliguan na lamang po ako, mga minamahal. Hanggang sa pagsuot ng kasuotan, mga minamahal, andyan na talagang binibihisan ako ng aking beloved anak, mga minamahal, para akong batang paslit, mga minamahal, na wala akong magawa, mga minamahal, para alagaan ang aking sarili, mga minamahal. Ni halos magsuklay ng aking buhok, mga minamahal, para akong hindi ko po magawa dahil hindi ko po maitaas ang dalawang kamay ko, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, umabot ng 1 taon yan, mga minamahal. Andyan pa rin yung karamdaman ko, mga minamahal. Hallelujah. Nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay pagalingin, mga minamahal. Subalit andyan pa rin yung karamdaman ko, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na inusig po ako ng aking beloved nanay, mga minamahal. Hallelujah.
na sabi niya, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong asawa? Sabi niya gano'n, dahil may pera naman kayo. Sabi niya gano'n, mga minamahal. Subalit, sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hindi ko po pinakinggan ang aking beloved nanay, mga minamahal, na halos mangiyak-ngiyak po sa akin, mga minamahal. Maging ang aking beloved kapatid, mga minamahal, na talagang dinalaw ako sa aking tahanan, mga minamahal, na talagang hirap na hirap akong bumaba sa hagdanan, mga minamahal. Hallelujah. Na halos yung pagbaba ko, mga minamahal, ay isinasandal ko ang aking likod, mga minamahal, makababa lang ng hagdanan, mga minamahal. Nakikita ng aking mga beloved kapatid kung gaano ako naghirap, mga minamahal. Hallelujah. Subalit andyan na talagang nanindigan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mamatay, mabuhay, tanging sa mahal na Panginoong Hesus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. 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 Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoon, kung talagang totoo ka, sabi ko, ipakita mo sa aking beloved nanay na pagalingin mo ako. Sabi ko gano'n, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon talaga. Sinusubok ang aking pananampalataya kung hanggang saan, mga minamahal. Hallelujah. Pag-uwi ng aking beloved husband, mga minamahal, galing trabaho, inililehans ako yan, mga minamahal. Umiiyak. Tumutulo ang kanyang luha, mga minamahal. Sabi niya, kailan ka kaya gagaling? Sabi niya gano'n, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, magtiwala lang tayo sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Dumating yung time, mga minamahal, ang aking beloved daughter na si Ashley, mga minamahal. Nag-stay sa dako ng pastoral house. Hallelujah. Nung tinanong siya ng ating nangangasiwa doon, mga minamahal, bakit ka nag-stay? Sabing ganun. Sagot ng aking beloved anak. Sabi niya, para gumaling ang aking beloved mama. Hallelujah. Hallelujah. Sa murang edad, mga minamahal, ramdam ng aking mga beloved anak kung gaano ako nahihirapan. Hallelujah. May time na talagang ayaw ko nang bumangon sa aking higaan. Ngunit pinipilit ng aking beloved husband na inaalalayan ako makalabas lang ng kwarto ko, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo ako. Tatayo ako sa iyong banal na pulpito. Ihayag ang kabutihan mo. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa Hallelujah. dalangin, pagluhod ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Hallelujah. Tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung kagalingan niyan, mga minamahal. Unti-unti akong pinalakas, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Walang gamot na ginamit. Hallelujah. Tanging mahal na Panginoon ang nagpagaling sa akin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Dumating yung time na pumasyal kami sa aking beloved nanay. Hallelujah. Sabi niya, anak, magaling ka na. Sabi niya ganun, saan ka nagpagamot? Ngunit sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sinong hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Talagang siya ang tanging manggagamot sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Na halos mamatay-matay, mga minamahal, tanging sa mahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Andyan, mga minamahal, lubos kong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan niyan. Bagamat, mga minamahal, sa tagal ng aking karamdaman, 1 taon kalahating buwan, mga minamahal, andyan na naglalak yung aking tuhod, mga minamahal. Hindi pa rin po ako makaluhod, subalit nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na balang araw, mga minamahal, ay ako'y pagagalingin niya. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa karamdaman ng aking mga beloved anak, mga minamahal, na kahit na inaapoy sa lagnat, mga minamahal, dadalo kami. Sunday service, dala-dala ang higaan para makadalo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan pagkatapos ng gawain, hallelujah, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinapagaling po ang aking mga beloved anak na walang gamot na ginamit hanggang sa mga Praise oras the na to, Lord. mga Hallelujah. mahal, Hallelujah. na talagang nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sabi nga, kung ikaw ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi ka niya pababayaan. Hallelujah. Right, Praise amen. the Lord. Hallelujah. Maging sa aking beloved tatay, mga minamahal, na number 1 ding taga-usig yan, mga minamahal. Pag dumarating kami sa bahay namin, mga minamahal, doon sa
family house namin, mga minamahal, talaga inuusig ako ng aking beloved tatay. Sabi niya, andyan na yung sa Pangasinan, Lauya. Hallelujah. Andyan mga minamahal na talagang hindi ko pinapakinggan yung tatay ko, mga minamahal. Sabi ko, balang araw, madadala ko kayo sa gawain ito. Hallelujah. Tunay, hallelujah, sa unang pagluhod, dalangin ng ating mahal na pastor, tinugod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yan, na sa tuwing Sunday, mga minamahal, nakakadalo ang aking beloved tatay, hallelujah, kahit na hindi po yan nakakalakad kasi nagkaroon ng problema sa kanyang paa, mga minamahal, hallelujah. Andyan na talagang binubuhat lamang po siya pagpunta ng church, mga minamahal, subalit napakalakas ng ang aking beloved tatay sa unang pagluhod, dalangin ng ating mahal na pastor. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na binigyan muli ang buhay ng aking beloved ate, mga minamahal, hallelujah, na talagang Praise sa oras the Lord, ng hallelujah, gawain, mga hallelujah. minamahal, siya po'y nawalan ng buhay, hallelujah, through cellphone, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, ibinalig ng mahal na Panginoon kanyang Praise the buhay. Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya lubos-lubos kong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang yan, mga minamahal, sa mga kagalingan, mga minamahal. Lalo't higit sa pagpapalang espiritual, hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Heidi Serafica sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay man na mahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay man na mahal sa ating patuloy na paglilingkod, pagdalo, Merkules, Biyernes, Linggo man na mahal, tunay na walang kalugihan man na mahal. Puro pagpapala mula sa buhay na Diyos. Hallelujah. Grabing pag-iingat, grabing pagprotekta, magtiwala sa ating dakilang Diyos, talagang walang kalugihan, minamahal. Puro pagpapala mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya yan po sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Yan ang mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya kayo maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon upang maranasan nyo ang pagpapalang yan, hallelujah. Ang lahat ng pagpupurit, pagpapasalamat, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved finance choir, tayo po tumayo, minamahal, hallelujah. At now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
best thing in your praise. Put it on. There's a blessing in your praise. Oh, I am a soldier. I'm in the Lord's army. I'm going to the battle, for I've got the victory. My weapons are not carnal, but it's in my praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name. It's my weapon. Praise is my weapon. No weapon formed against us shall prosper. It won't work. No weapon formed against us shall prosper. It won't work. No weapon formed against us shall prosper. It won't work. No weapon formed against us shall prosper. It won't work. No weapon. No weapon. No weapon. No weapon. Oh, no weapon. No weapon. No weapon. No weapon. It won't work. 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 No weapon. Lord is my life and my salvation. Whom shall I fear? Whom shall I fear? 1,000 may fall at my side. I will not fear. I will not fear. I will not fear, not by power, not by might, but my spirit saith the Lord. I will live and will not die, is my shield and my reward. His word is true and His spirit is life. I'll speak His name aloud. Mountains will move and the walls break down, break through. The Lord is my tower and my fortress. In Him will I hide. In Him will I hide. In the midst of a war, I will be strong when the battle rages on. This is my song.
I walk by faith and not by sight. I know for sure redemption is nigh. Joel chapter 2, it says in that day, whoever call in the name of Jesus, in the name of Jesus he shall be saved. And that person will be delivered and will receive his breakthrough. Hallelujah for the breakthrough. His word is true. Mountains will and I will live. His word is true.
under your wings. Over me, within your mighty hand. Minsan ito mga mama. I need now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know that you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His heart in quietness and trust. When the ocean rises and there's roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still. Still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. I am the God. That He led me. I am the God that He led me. When the oceans rise
and I still know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above. And I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King. And I will be still, know that you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood, and I will be still, know you are God. I will be still. Amen. Napakasarap namin ang banal na presensya ng Diyos. Sabi ng awitin, when the oceans rise, oceans of problems, oceans of difficulties, ang sabi ng Diyos, be still, huwag kang mag-alala, dahil ako ay Diyos. Hindi nagbabago Diyos sa mga minamahal. Pwede ba nating awitin paminsan dito mga minamahal? When the oceans rise and thunders roar, above the storm, Father, you are King over the flood, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. You are King over the flood, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood, and I will be still, know you are God. And I will be still, know that you are God.
Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat. Bless you, beloved one. Alay sa'yo, ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging pagtungo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, buhos din sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Thank you. Thank you for me to say the gratitude in my heart. I couldn't say. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say gratitude in my heart. I swear I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you. Love and serve you now and forever. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Lahat po'y pumalakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. To God be the glory. At ang bawat sa mga minamahal na kung bumati sa magandang muli, sa magandang hapon, sa ating po mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, kayo po yung aming pong welcome sa ating pong banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Sunday General Worship. At ito po mga minamahal, pinauuna po natin pong iginagalang at minamalibang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeda. Ang inyo po nasaksihan, mga minamahal, ay ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marami sa Kristiyano dumating dito, punong-puno ng problema. Amen? Marami sa mga Kristiyano dumating dito, punong-puno ng karamdaman. Pero sabi ng Biblia, once the Spirit is come upon you, you will have power. May kapangyarihan kang palayasin ang lahat ng gawa ng kaaway. Yan during the time, mga minamahal, sa pagkapananap po ng mga minamahal bisita. Kapag kumikilos ang banal na presensya ng Diyos, huwag kayong manood. Amen. Ang gawin ninyo, kausapin nyo rin ang Diyos. Sikapin nyo madama rin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. At doon nyo kakamta ng pagpapagaling ng ating mahal na Panginoon. Doon nyo kakamtin ang mga pagkalutasan ng mga problema. Kabagabagan, yung mga panatag ka sa gitna ng unos ng iyong buhay. Sapagkat ang Diyos, sabi ng Biblia, siyang prinsipe ng kapayapaan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, yung malakas sa palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. We give you honor, respect sa ating po beloved evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo na po dadako, mga minamahal, sa susunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa araw na ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Alam po ninyo, mga minamahal, everything is laid down. Lahat na ipinakita na and ibinigay na ng man of God, ng ating beloved Pastor Walde Estrada Almeda, sa lahat kanyang mga mangaral, kung paano ba natin kamtin, anong tamang daan papunta sa banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? But it seems some of us still, nandun ang doubts, nandun pa rin ang pagdadalawang isip, nandun pa rin mga minamahal na
sometimes tayo po mga minamahal nag-aatubili na sundin ang mga salitang ito ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi dito mga minamahal sa Kalatang Deuteronomio, Kabanata 11, talatay 26 hanggang 28, pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito mga minamahal, narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi ninyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo'y lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nangakikilala. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Sa atin mga minamahal, ibinigay na naman na Panginoon ang tamang choices, mga desisyon. Amen? Kung tayo po mga minamahal ay pipili ng gusto natin ng pagpapala, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sundin mo ang utos ng mahal na Panginoon. Pero kung gusto mo ng sumpa, di huwag kang sumunod. Ganun lang kasimple yun. Amen? Pero kapag hindi ka sumunod, huwag kang mainggit sa mga sumusunod. Huwag kang mainggit sa mga pinagpapala nung sila sumunod. Bakit? Desisyon mo yan eh. Desisyon mo na hindi sundin ang mga palatuntunan ng Diyos. That's the reason why yun ang dahilan kung bakit ganun ang ating kalalagayan sa oras na ito. Amen? Pero lahat, sabi ng Biblia, ang bawat araw ay pagkakataon upang manumbalik sa Diyos. Kung ikaw ang Kristiyano, dinesisyon mo ng napakatagal na para bang wala kang tiwala sa salita ng mahal na Panginoon, para bang nandun ang pagdududa mo parati, dahilan kung bakit hindi mo nagaganap ang pagbibigay ng kasapung bahagi at handog, ang pagsunod sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Today is the day. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang araw na ito ay araw ng pagbabalik sa Diyos. Ang araw na ito ay araw ng pagpili ng tama na sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Kung pagpapala ang gusto mo, sumunod ka. Kung sumpa ang gusto mo, sumuway ka sa salita ng mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Nagtataka tayo, bakit maraming Kristiyano pinagpapala, nagpapatuto, pero bakit tayo parang bantulot pa rin? Bakit parang nararamdaman natin, mga minamahal, na hindi tayo pinagpala? Yun na nga, the moment na tingin mo sa sarili mo, hindi ka pinagpala, talagang yan na yung tinatawag na sumpa diyan, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia, every day is a blessing. Today is better than the day before. Sabi ng Biblia, mga minamahal. Pero bakit ikaw, ang tingin mo, hindi ka pinagpala? Bakit di ka makangiti? Ba't di ka makapagpatuto? Ba't di ka makapagtapat? Dahil ang tingin mo, ikaw ay hindi pinagpala. Dahil sinusuway mo ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng aklat ng Kalawang Korinto, Kabanata 8, talatay 1 hanggang 5. Sabi diyan, bukod dito mga kapatid, ipinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Ito yung mga kapatid natin sa Macedonia before. Kung paanong sa mga maraming pagsubok, tingnan nyo ang mga iglesia sa Macedonia, sa maraming pagsubok, sa kapighatian, nandoon ang kanilang kasaganaan at kanilang katuwaan. Sabi niyan, sa kanilang malabis na karuhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ano yung kagandahang loob? Brother, sabi diyan, kagandahang loob, di magandang loob naman kami. Okay na yan. Hindi, tuloy natin ang basa. Sabi diyan, mga minamahal, sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Hindi sa pilitan take note. Naghihirap ang mga kapatid natin sa Macedonia. Amen? Nandun ang kanilang kapigatian. Amen? Nandun ang kanilang mga karukhaan. Amen?
Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, sila po mga minamahal, ang apostol ng Diyos, nagpapatotoo na hindi lang ikasampung bahagi binibigyan niya, higit pa. Hindi lang ikasampung bahagi tandog, higit pa. Kung titingnan niyo mga minamahal, mayroon tayong tinatawag na 20% na giving, with standard. Mayroon tayong 30% na giving, 40%, higit pa. Ganun daw ang mga kapatid natin na taga Macedonia na hindi masasabing mayaman, na hindi masasabing sila po'y talaga nandun na marangya ang buhay, pero nagtatapat pagdating sa pagbibigay na ikasampung bahagi at mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Sabi diyan, higit pa sa ngayon, na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito. Oh? Nagmamakaawa pa sila. Pagdating nila sa banal na gawain, mga minamahal, nakaredy na yan. Even sa bahay pa lang, nakaredy na yan. Pagdating sa banal na gawain, mga minamahal, ang sabi ng talata, ipinamamanhik. See the word? Binanggit ng Biblia, mga minamahal. Other way of saying, please, mga beloved workers, beloved ordained preacher, tanggapin mo ang aming ikasampung bahagi at handog. Bakit nila ginagawa ito? Dahil kapag hindi tinanggap yung kanilang ikasampung bahagi, dan hindi sila pagpapalain ng Diyos. So kapag binibigay natin yan, mga minamahal, nandoon na talagang pagnanais, na talagang kung maaari, mahal na kapatid, tanggapin mo ang aking iaalay sa Diyos. Dahil kapag natuwa ang isang mangangaral, ang isang pastor, ang isang ordained preacher, na nangangasiwa sa atin, mga minamahal, pag natuwa yan at tinanggap na yan, ipapanalangin ka siyempre, pagpapalain kang lubos, doon mo tatanggapin ang sinasabi ng Biblia, siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! So hindi natin pinakikialaman ang halagang ibinibigay. Amen? Amen? Huwag tayong magbitaw ng mga salita na masasaktan ang mga nangangasiwa. Ang mahal na pastor. Dahil kapag yan hindi naging pagpapala sa kanilang binibigay natin, lalong hindi magiging pagpapala sa atin. Take note yan, mga minamahal. Amen? Ang ating pagbibigay ay hindi para tulungan ng sinuman. Hindi para tulungan ng Diyos. Kundi para tayo ay tumanggap ng pagpapala dahil naging matapat tayo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Maaring sabihin ng ating mga minamahal na mga bisita, ano ba yung pinag-uusapan na yan? Amen? Ito na ang susi ng pagpapala. Beloved viewers, Malakyas, ang kabanata ay 3, talatay 7 hanggang 10. Kung meron kayong banal na kasulatan diyan sa inyong mga tahanan, buklatin ninyo. Basahin nyo with me. Isa-isahin natin ang sinasabi ng Biblia at kayo makakalaya sa katotohanan. Sabi niya, makapalayan kayo ng katotohanan. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pag sinabing sabi ng Panginoon ng mga hukbo, hindi si Brother Jobin yan, hindi ating beloved ordained preacher, hindi ating mahal na pastor. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, sabi ng Diyos na nagpala sa iyo, sabi ng Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Binabasa lang natin itong mga minamahal. Sabi niya, ngunit inyong sinasabi, kakatiwin ng pantao, yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Anong ibibigay namin na nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating malapay. Lahat ba yan ay maliwanag sa ating lahat, mga minamahal? Lahat ba niya naintindihan natin yan? Lahat magsabing amen. Totoo yun. Kung sa oras na ito, ibinipilit mong ibaling ang tainga mo dahil ayaw mong pakinggan yan, maawa ka sa sarili mo, kapatid. Dahil hindi talaga darating ang pagpapala na hinihintay mo kapag lalong patitigasin mo ng patitigasin na yung puso. Huwag mo nang kunin ang para sa Diyos. Amen? Amen?
Ibigay mo na yan kasi. Bakit kasi pinakikialaman pa natin yan? Huwag na natin pakialaman yan. Amen? 80% na nga nasa atin eh. Ayaw mo pa dyan, sa pagtatapat mo, marami pang 80% darating dahil nagtatapat ka. Pero kapag kinuha mo yung buong 10%, kinuha pati 20% naman na Panginoon, ay last na yun, wala na, kaunti na, madalang na yan. Patak-patak. Amen? Amen? Kung wise kang Kristiyano, mga minamahal, huwag na huwag mong pakikialaman ang para sa Diyos. Ibigay mo yan ang buong pagmamahal. Ipinamamanhik, sabi ng talata, upang nang sa ganon, maging pagpapala yan sa ating lahat. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ano ba yung 10 bahagi, handog? 10 bahagi, tithes, 10%. Alam na natin yan. Sa ating mga minamanabay, si Tamaring hindi nyo alam yan. Amen, 10%. Pero may sinatawag na handog. Take note na nabasa natin, 10 bahagi at handog. So pag 10% ang dating tithes, sabi ng mga pastor, yung handog mo pinakamababa, gawin mong 10%. Tapatan mo yung tithes mo. Kaya mayroong 10 plus 10 is 20%. Amen? Amen. Palakpakan natin ang malakas ang ating mga Panginoon. Kapag binigay mo yan, mga minamahal, yan yung tinatawag na, for example, 1,000 times 0.2 sa calculator. 1,000 times 1. Kaya mayroong lalabas sa calculator 200. Kung pinagpala ka ng 1,000. Pag pinagpala ka, for example, ng 100 times 0.2, 20 yan. Bigay mo yan. Amen. 10, dumating, napulot mo. Amen? O kaya may nagbigay sa iyo ng 10, times 0.2, 2 pesos, ibigay mo sa mga Panginoon. Amen? Amen? Clear dapat yun. Dapat iikuha nyo. Pinaka-minimum nga yung pinag-uusapan natin. Amen? Pero nasa standard. Amen? Tandaan nyo yan. Amen? So, ibig sabihin niya, mga minamahal, pag tayo po, mga minamahal, ay tumanggap ng 100,000 times 0.2, that is 20,000. Malaki na yan, brother. Sobra ka na. Tinan mo naman yung 80% mo. Amen? 80,000. Amen? So kung gusto mong malaking tatanggapin mo, magtapat ka ng ayon sa laki. Huwag ka magmamroblema dyan. Dahil maraming 80% pang darating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maging wise sa mga anak ng Diyos. Amen. Take note, hindi kami ang nangangako dito. Ang nangako dito, sabi parati sila, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Lahat na naniniwala na ang Biblia ay salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Binasa natin sa Biblia yan, mga minamahal. Amen? Amen? So ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag binigay mo yan, huwag mong kapag-imbutan yung 20,000. Pag tumanggap ka ng 1 million, times 0.2, lalabas yan, siyempre 200,000. Huwag mong problemahin yan, ibigay mo na yan. Please, sabi mo sa ating mga beloved workers, ating bilang nangangasiwa, mga pastor, sabi mo yan, tanggapin po ninyo ito with all humility. Amen? Huwag kang magmalaki. 100,000 binigay ko sa iyo, Hindi ganon. Amen? Hindi tayo dapat nagmamalaki. Nagpapakumbaba ang isang taong pinagpala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Brother, pwede na pala yung 20%. Bakit pa ako magbibigay ng 30%? 40%? Yun na patutudon. Amen? Oo nga naman. Di ba? Ito na yun. Sabi ng talata, the more you give, the more you will be blessed. Amen. Kaya yung ating mga minamahal na kapatid, gusto nilang subukan ng salita ng Diyos. Sabi nila, nga. Kaya ginawa nilang, di sila na kontento sa 20%. Ginawa nilang 30%. Ginawa nilang 40%. Ang ating mahal na kapatid na ang kanilang negosyo, bangkarote na, nagtitinda na lang ng tawas. Ang kanilang, dahil na-bankrupt sila. Nung sila nagtapat, mga minamahal, 20%, 30%, 40%, the more na kanilang tinadagdagan ng kanilang pagbibigay, yung kanilang business, nagkakaroon ng branches. 1, 2, 3, 4. Bakit? The more you give, the more you will be blessed. Amen. Amen. Gusto pa ninyong makakuha ng isang sikreto na talagang
ito'y natagpuan namin. Lahat po muna ng interesado sa sikreto na yan, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Sa mga taong may mga prayer request, o kaya for example, trabaho. Walang trabaho ngayon. O kaya may gustong ibinta o lupa na hindi mabinta-binta. Amen? Nung ginawa namin yan, ako noon walang trabaho. Talagang kulang na kulang. May trabaho, kulang. Amen? Sabi ko sa mahal na Panginoon, kapag tanggapin ako sa trabaho ito, tulungan mo ko, hipuin mo mga puso sapagat sagana ng akin, hindi ko kaya. Dahil bata pa ako noon. Amen? Sabi ko, yung aking unang sweldo na babagsak sa aking mga paa, mga kamay, ay ibibigay ko sa iyo. Ang tawag natin diyan, mga minamahal, first fruit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Subukan yan. For example, kayo po mga minamahal ay magninegosyo, magtatayo ka ng negosyo. Amen? Mahal na Panginoon, pagpalain mo ang aking negosyo, lalo doon sa mga pa-blessing ninyo, sa mga building nyo, for example. Ayun, sasabihin mo sa mahal na Panginoon, yung aking business na ito, pagpalain mo. Yung unang binta ko, depende sa pako mo, kung yan ba ay binta na sa araw na yon or ikaw ay unang buwan ng binta ko. Amen? Depende yan sa gusto mong ipangako sa Diyos. Hindi yan pinag-uusapan ng Diyos kung gaano kadaming marakalagi na pinapromise mo. Ang sinasabi niya, parangalan mo ang Diyos sa lahat ng pagpapalang tatanggapin mo. Amen? Amen. So, pag pinangako mo yan, mga for example, unang buwan na aking sales, ipagkakalob ko sa iyo, mahal na Panginoon. Kapag pinangako mo yan sa Diyos, warning, nangako ka hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Huwag mong ipagkukwento yan hanggat hindi mo pa nagagawa. Amen? Amen? Dahil kapag kinikwento mo, maraming tsuwariwap yan. Daming mga marites. Maya-maya, maya madidiscourage, marami kang mag-isip, pasok dyan sa, ay, wag na lang kaya. Babaw yun. Pag hindi mo sinunod yan, Diyos ang pinangakuan mo, lalo tayo mapapahamak. Pakatandaan yan, mga minamahal. Pero kapag sinunod natin yan, mga minamahal, tandaan po natin, mga minamahal, ang sabi ng talata, kapag ibinigay natin ang ating unang bunga sa mahal na Panginoon, ang ating mga kaban, yung ating mga pinagtataguan, mag-uumapaw yan. Lalagyan ng mga bagong alak everyday. Bakit? Inuna mo ang kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi lang yan. May bonus pa. Amen? Ano? Dahil sa pagtatapat mo na yan, tandaan nyo, triple blessings yan. Financial lang yun. Ikaw, iinit ka sa paglilingkod. Mantaki mo ba naman? Kailangan mo na yung pera, pero ibinigay mo pa rin sa mahal na Panginoon. Hindi mo magagawa yan kapag hindi ka mainit sa paglilingkod. Amen? So sa pagpupuri mo, mga minamahal, Panginoon, tagal pa yung isang buwan. Amen? Pero ang mahal na Panginoon na magpo-provide sa'yo. Pakatanda natin, mga minamahal. Walang mga taong nagtapat. Basahin mo ang Biblia, lahat ng mga taong nagtapat. Even yung babaeng bao, walang makain, mamamatay na sila lahat. Huling pulot nila ng patpat na parang sa ganun, iyon ang huling pagkain na nila at mamamatay na sila nung nagkaroon ng tagtuyo sa Israel. Ano nang ginawa? Diyos ang nagbigay ng kanyang pagpapala. Sabi naman na Panginoon sa propeta, pakuhanin mo siya na marami na lagyan. Lahat na dami namuhingi siya ng buti-buti para sa kanyang oil. Amen? So habang puro yan, habang walang laman yung tapayan na oil. Amen? Ang ginawa niya, sige, karga. Habang napansin niya, mga ubos na nalagyan. Ang dami na nila nalagyan from nothing. Amen? Ang ganun nangyari, mga minamahal. Nung sinabi niya, wala na po. Wala na ba? Saka tumigil yung pagpapala. Anong ginawa ng babaeng bao? Binigyan niya ng pagkain na tinapay ang propeta ng ating mahal na Panginoon. Yung supposed to be kakainin na nila, natuto siyang magtiwala sa Diyos. Inuna niya ang salita ng mahal na Panginoon. Nung ginawa niya yung mga minamahal, sobra-sobrang tinapay ang dumating. Ang dami-dami. Bakit? Inuna mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating unang talata, 2 bagay ibinigay sa atin. Pagpapala kung ating susundin, sumpa kung tayo ay hindi susunod. Nasa inyo ng desisyon. Kami, susundin namin dahil alam namin totoo ang salita ng Diyos. Tayo po natin tumalangin. Narito po ang ating mga kapatid, beloved elder, brother Romy. Amen. Praise the Lord. Upang pangunahan tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pagbibigay, at basbasan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo natin tumayo mga minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos. Natin natin po minamahal mangaral ating beloved Lord and preacher, beloved brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, Brother Jobs. Let us pray. Upo
Purigilahat mapagpala naming Diyos sa namin sa langit, naming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. Walang kang pasasalamat muli aming pinapaabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama at malaya na sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugtoon, banal gawang sinagawa ng nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, aming napakinggan, kumbinsido kami sa iyong kapangyarihan, mga awitin na mga awit naming nadarama, napakatamis na presensya. Hanggang sa pagtatapat, ng mga anak patuloy na tumatalima sa mga utos ng pagbibigay. Muli, pag-aralan namin ang iyong mga salita. Ngunit sa pangkalahatang panalangin, amin dearly beloved Pastor, Evangelist, Wilde Estrada Almeida, humihingi muna kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo sa lahat ng aming mga kasalanan. At buksan ang mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Sa pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness, demons of hindrances, doubts and unbelief. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng sabay-sabay ang ating malapayan ng maminamahal. Be seated, please. Tayo po yung makaupo na. At dahil sa bilis ng patak ng orasan, tunay maminamahal na lang talagang kailangan natin na sulitin ang ating lingguhang gawain. Amen. Kayo po ay narito sa Sunday service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Na ito po ay pinangungunahan ating minamahal, butihing ebangelista, our dearly beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. And ably assisted ang ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor, late Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. At ganun din, ating pong pinapabot ang pagbati sa ating minamahal mga manggagawa, beloved elders of the church, minamahal mga kapatiran, datihan at baguhan. Welcome po sa ating beloved visitors kung mayroon po tayo. At sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook, magandang hapon, araw, anumang oras sa inyong kinalalagyan. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. At sa hapong ito, minamahal, open your Bible in the book of Luke, chapter 21, verses 34 up to 36. At ating pong pag-usapan, maminamahal, ang patungkol po sa huwag mahulog sa silo. Do not be caught unaware. Amen. Ito po ay masidhing warning, pakipag-usap, at mga payo ng mahal na Panginoon sa atin dahil bago natin basahin ang mga talata, maminamahal, if we talk about quote unaware, it refers unto 3 advents. Ang sabi rito, maminamahal. First is, we are talking the second coming of our Lord Jesus Christ. So, atin pong isa sa alang-alang, atin pong isasama dito sa pag-aaral na ito pong huwag tayong mahulog sa silo dahil nalalapit at napipinto na ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, yung second coming niya. Na ang pangalawa po ay ang rapture na tinatawag, rapture of the church, yung pagdagit ng mga banal. Amen. At yung pangatlo, maminamahal, ay yung pong ang tumutukoy dito na huwag tayong mahulog sa silo, do not be caught unaware, dahil mismo yung ating physical death. Physical death, yung pong ating kamatayan, wala pong nakakaalam dyan. Amen. Amen. Marami ngayon sa balita, lalabas ka lang sa bahay, binaril ka, sasakay ka lang ng sasakyan, pupunta ka sa iyong paruroonan, trabaho, negosyo, hanap buhay, inabutan ka ng kamatayan. So, itong lahat na ating pag-aaralan, maminamahal, ay napaloob dito yung 3 bagay na aking binanggit. Kindly, basa. Praise the Lord.
ng Ebanghelyo ay San Lucas, ang kabanata 21 at ang talata 34 hanggang 36, balik po sa 28. So ito po sinasabi, "Datapwat mangag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mangagdugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito. At dumating na bigla sa inyo ang araw na yaon na gaya ng silo, sapagkat gayon darating sa kanilang lahat na nanahan sa ibabaw ng buong lupa. Datapwat mangagpuyat kayo sa bawat panahon na mangagsidaing upang kamtin ninyo ang makatakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari at upang mga katayo kayo sa harapan ng anak ng tao." Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita Sa 28. na ating nabasa. Praise the Lord. Mamaya na po yung 28. Second to the last po yan ating basahin. Kung inyo pong mapapansin, maminamahal, ito pong versikulo 34, it refers to warning. Mayroon pong babala. Amen. Amen. Kapag sinabi nating babala, ang sabi rito sa ating binasang talata, mag-ingat kayo na mga lugmok ang inyong mga puso sa katakawan, kalasingan, pagsusumakit ukol sa buhay na ito, at dumating ang silo. Ito pong apat na ito, maminamahal, ito po ay warning na kinakailangan mag-ingat ang mga Kristiyano. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinasabing mag-ingat, ibig sabihin, masidhi itong pangungusap. Dahil nga, pinangungusapan tayo, dahil alam natin, magbabalik ang ating Diyos. Amen? Pangalawa, alam natin na mayroong rapture of the church, pagdagit ng mga banal. At yung pangatlo, mayroon pong tinatawag na sudden na mangyayari sa isang tao, sa isang Kristiyano, na mga hindi na aabot sa rapture of the church. Kaya dapat natin itong paghandaan. Na wag daw magiging silo, wag daw maging silo. Itong mga bagay na ating binasa na ngayon, ang hirap ng mag-ayuno. Amen. Amen. Mahirap na mag-ayuno, kaya ipinamamanik itong wag tayong malugbok ng ating puso ay lagi na lang kain ang kain. Kung ang makina sa sasakyan, kailangan ng overhaul. Amen. Amen. Kailangan ng palitan ang langis. Kailangan ng palitan ng mga bagay-bagay, mga spark plug, anumang nagpapahina doon sa machine o doon sa makina, ay kailangan maminamahal. Yang sabi rito, huwag mahulog sa kalasingan. Dahil yung kalasingan na ito, maminamahal, ay nagre-repair ito ng dalawang bagay. Kalasingan ng talagang alak o yung pong kalasingan na sa spiritual, palagi kang napupuspos ng banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon. Sa tuwing ikay dadalo, tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi rito, yung pagsusumakit ukol sa buhay na ito. Ito maminamahal yung pong nakakatakot. Mga pagsusumakit. Nag-i-enroll na naman yung ating mga kabataan. Ano na namang kurso ang kukunin sa mga magkukulihiyo? Andiyan yung mga pagsusumikap, pagsusumakit ng mga magulang para matustusan ang kanilang mga anak, pag-aralin ng gusto. Pero hindi nila binabantayan, maminamahal, itong nakakatakot na ito na sabi ng banal na kasulatan, maaring magiging silo sa mga Kristiyano. Amen. Operan ka ng magandang trabaho. Operan ka ng maayos na komisyon o anuman sa iyong hanap buhay ngayon na hindi mo binabantayan ang iyong sarili. Bilang Kristiyano, bilang mananampalataya ng ating Diyos na buhay, kinakailangan daw, maminamahal, huwag basta-basta. Dahil dito sa mga bagay na ito, maminamahal, hallelujah, ang payo ng banal na aklat na ito, ang banal na kasulatan, ang salita ng Diyos, maminamahal. Ang sabi rito, maminamahal, sa versikulo 37, mangagpuyat kayo sa bawat panahon. Mangagpuyat. Iilan lang pong nasaksyan namin na aming kasama na last overnight.
Dahil yung gusto ng iba, tuwing linggo lang nandito. Total, mararapture naman daw din sila. Sila naman daw ay babalikan din ng second coming ng ating mahal na Panginoon. At walang nakakaalam sa araw ng bukas, mamaya, anong mangyayari sa ating buhay. Yung tatlong napaloob dito sa ating pinag-aralan, dapat maghanda ka. Maghanda tayo. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi rito, mga puyat kayo sa bawat panahon na magsidaing, pray without ceasing. Amen. Walang patid na pananalangin. Hindi pwedeng bibiru-biruin natin itong ating tanggapin na kaligtasan, langit at buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Kinakailangan itong pagtrabahuan. Amen. Kinakailangan itong pagsulitan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Upang, ang sabi rito, upang makatakas kayo sa darating na galit ng anak ng tao. Bakit galit na po? Pagkatapos ng hindi ka masama sa rapture of the church, hindi ka makasama, hallelujah, sa muling pagdagit ng mga banal, at ikaw ay maaaring dadaan sa libingan dahil hindi ka nagbabantay sa iyong kaligtasan. Pinababayaan mo. Katulad ka ni Tomas, naging absinos. Amen. Amen. Alam niyo po, si Tomas, naging absinos. Hindi siya naniniwala. Hindi ako maniniwala na dumating ang mahal na Panginoon, maliban aking makita ang palad at makita yung dinadaanan ng pako. Ang sabi na ng kanyang mga kasamang apostol, aming nakita ang mahal na Panginoon, dinalaw na kami. Wala si Tomas noon. Pero nung dumating ang pangalawang linggo na nagpakita muli ang ating mahal na Panginoon, nung makita ni Tomas, lumuhod si Tomas, at ang sabi niya, my Lord and my God. Ganun ang Kristiyano. Kapag nakita na nila na sa kagipitan sila, my Lord and my God na. Amen. Pero kung wala pa, sabi ka ng ating isang ordained preacher, padisko-disko. Papunta-punta sa mga malls. Papunta-punta sa lahat ng kalayawan. Amen. Hindi nagbabantay na itong palang mangyayari, maminamahal, sa ating buhay ngayon, na dapat nating paghandaan ay magiging silo para sa atin. Amen? Pag sinabing silo, medyo ating basahin ang sinabi ng unang Pedro 5:8 hanggang 10. Kindly, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 8 hanggang 10. Ito mo sinasabi, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang iyong kalaban na dyablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya. Yamang iyong nalalaman na ang mga gayong hirap at nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sa sanlibutan. Sa 10. At ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay at magpapalakas sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Medyo nalaktawan po natin ang Matthew chapter 24, verses 20 up to 21, at ibalik natin sa 20 i-advance natin ng 24. Pakiuna mo nang basahin yan. Kindly, saka natin ibalikan ang 1 Peter. Atin mo nang basahin ang Matthew chapter 24 verses 20 up to 21, then italon sa 24. Praise God. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 21, at talon po sa 24. Ganun po sinasabi, at magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong tag-ginaw o sabatman. Sapagkat kung magkakaroon ng malaking kapigatian na ang gayoy di pa nangyari buhat ng pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. 24. Sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mga papakita ng mga dakilang tanda at mga kababalagan na anupat ililigaw kung maari pati ang mga hirang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Ito mga minamahal, ito yung mga babala. Kanina ating binasa, unang babala, ating binasa ang mga payo ng salita ng Diyos, ng mga mangangaral. Ang ngayon na naman, mga minamahal, atin na namang binasa yung pong mga mangyayari na sa mga Kristiyano ngayon na narito, kayong nagpapakainit, tayo mga minamahal nagsusumikap. Ang sabi rito, magsipanalangin daw tayo na ang pagdagit ng mga banal ay hindi panahon na tayo'y nanlalamig sa ating pananampalataya. Pangalawa po, kailangan daw tayo magsipanalangin. Ang sabi ng banal na kasulatan na hindi po Sabat. Ano po yung Sabat? Araw ng pamamahinga. Ibig sabihin, itong dalawang ito ay palagi nating isisiksik na kapag hindi natin bantayan ang ating mga buhay bilang mga Kristiyano, tayo po ay mahulog sa silo ng dyablo. Amen. Nang sabi rito sa ating binasang talata, manalangin tayo na walang patid, palaging nananalangin. Kaya nga kahit anong sabihin ng ating kapitbahay na nakabarong ka na naman dahil tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, narito ka palagi, ayaw mong mag-absent sa gawain ng Malapanginoon, na gusto mong ipagtrabaho ng sulit ang iyong kaligtasan, nag-iingat ka sa iyong sarili kapag ginagawa mo, kapatid. Amen. Ngunit kung ikaw, kahit linggo na, andun pa rin sa iyong isip, may imbitasyon na aking kumare, na aking kumpare, may ikakasal. Kinakailangan unahin ko muna yon. Sama muna ako sa kasal. Unahin ko muna yung imbitasyon ng aking kaibigan. Mayroong birthday doon. Mga minamahal, yan ang mga silo na sinabi ng banal na kasulatan na kapag hindi mo babantayan, alalahanin mo palagi, put Jesus first in your life. Bilang Kristiyano, unahin mo palagi sa isip mo, sa puso mo, sa buong pagkatao mo, na si Jesus lamang ang makapagligtas sa iyo. Si Jesus lamang ang may akda sa lahat ng bagay sa mundong iyong ginagalawan. Si Kristo lamang ang kailangan mo. Hindi yung iyong kapitbahay magbi-birthday. Hindi yung iyong mga kamag-anak na nag-iimbita na masasagasaan na yung iyong buhay espiritual. Amen. Minsan ipinagpapalit na natin sa ating mga loved ones yung ating panahon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hati tayo, mahal na Panginoon. Okay, sa linggo ako, nandyan sa'yo. Miyerkules at Biyernes, dito ako sa aking gustong pupuntahan. Maminamahal ang sabi ng ating binasang mga talata, dumating nga sa inyo ang silo na anumang oras pagtunog ng pakakak, wala ka sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi mo maririnig ang hudyat ng mga pagdagit sa mga banal. Sabi ng banal na kasulatan, mabuti pa hindi ka isinilang at hindi mo nakilala ang Diyos at hindi ka naging Kristiyano dahil ikaw ay naiwan sa pagdagit ng mga banal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sinabi ng ating binasa kanina, maminamahal? Sa unang Pedro, Kabanatang 5, talatang 8 hanggang 10, be sober, be vigilant, ang sabi rito, mapagbantay, amen. Bantayan mo ang iyong kaligtasan, bantayan mo ang iyong ginagawa, na puro tama, huwag mong haluan ng mali, huwag mong haluan ng pagkakamali, huwag mong haluan ng pagsuway, amen. Amen. Dahil ayaw ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, bilang Kristiyanong tinubos niya, may halaga ka, dugo niya ang kanyang ibinuhis doon sa krus ng Kalbaryo. Pinasan niya ang kasalanan mo, kasalanan ko. Napakabigat niyan, amen. Hindi ka dapat mapatawad. Dapat ikaw ang nagpapasan sa krus na yan. Ngunit ang Diyos na naawat, nabag sa'yo. Kaya nga, punong-puno ka ng karamdaman bago mo nakilala ang ministeryong ito, ang ating mahal na Panginoon. Nahabag sa'yo ang ating mahal na Panginoon. Ayaw niya. Dahil ngayon, ikaw ay ligtas na. Ikaw ay narito na sa buong katotohanan. Ayaw niyang ikay malihis pa. Ayaw niyang ikay mawala pa. Amen. Kaya mag-ingat ka na mahulog sa silo ng dyablo. Kaya nga sabi ng Biblia, maminamahal, labanan mo si Satanas. Labanan mo ang tukso ng katawan. Labanan mo ang tukso ng sanlibutan. Amen. We are more than conquerors. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung si Kristo ay nasa iyo, kung si Kristo ay nasa atin, we are more than conquerors in Christ Jesus.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Be steadfast, unmovable. Ang sabi rito, always abounding in the work of the Lord. Ang sabi rito, sa 1 Corinthians chapter 15, verse 58. Unang Korinto 15:58, be steadfast, be unmovable. Always abounding in the work of the Lord. Always abounding in the work of the Lord. Anong ibig sabihin ng always? Bakit wala ka pag Miyerkules? Bakit wala ka pag Biyernes? Pag sinabing always abounding in the work of the Lord, ang ganda ng pagpapaliwanag sa pagbibigay, nire-resist mo. Ayaw mo. Ayaw mong pagpalain. Ang pagpapala ay nasa pagbibigay. At kung ikaw ay naging matapat, tapat din ang Diyos na magbabalik sa iyong katapatan. Hindi naman yung iyong binibigay, na iyong binibigyan, ang iglesyang ito ang makikinabang, ikaw na nagbibigay ng may katapatan ang makinabang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino makinabang kung lagi ka sa gawain ng mahal na Panginoon? Hindi ka maulog sa tukso. Every Wednesday, Friday, and Sunday, nandito ka, malayo ka sa tukso. Pero kung wala ka rito, linggo ka lang, kakalabitin ka lang ng diablong si Satanas. Pray, one shot lang. Tal one shot lang, wala namang makakakita diyan. Lingon-lingon ka. Sa bagay, isa lang naman. Sige. Maya-maya, naging 2 na yan. Naging 3 na yan. Ano nang mangyari sa'yo? Sa susunod, pari-pariho na kayo. Hawak-hawak na. Yung mga lungnik na yan. Yung mga nakakalasing na yan. Na ipinagbabawal ng ating mahal na Panginoon. Hindi kami ang nagbabawal dahil templo ang katawan mo ng ating Diyos. Nananahan ang kanyang Santong Espiritu sa iyo. Ayaw niya na bigyan kahit kunting panahon ang dyablo na maghahari sa katawan mo. Kaya kahit tigsim lang, Bisaya pa, tigsim, yung ano lang ba, one shot lang, wag na wag mong gawin dahil you are the temple of the living God. Kung sino man ang sisira sa templo ng Diyos, sisirain din ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng 1 Corinthians chapter 3, verse 17 and 18. 1 Corinthians chapter 6, verse 19 and 20. Andyan, maminamahal, yung ating katawan. Itong katawan natin na ito, templo ito ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi ng Biblia, mag-ingat kayo na huwag kayong mahulog sa silo ng dyablo. You will not be caught unaware. Amen. Amen. Akala mo, tama pa yung ginagawa mo. Akala natin, tama pa yung ating ginagawa. Yun pala'y nagkakamali na tayo. Bakit? Lagi tayong wala sa gawain. Lagi nating inaaway yung mga mangangaral, yung nangangasiwa sa atin na walang ibang ginawa kundi mag-isip para mapabuti ang iyong buhay espiritual. Turuan ka ng tama. Amen. Amen. Wala namang mga tatayo dito sa pulpito na ang kanyang ipapangaral ay mapapasama ang Kristiyano. Ang aming ipinapangaral ay lahat tayo mapapabuti. Lahat tayo makaabot sa panuntunan ng ating mahal na Panginoon para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Naalala ko tuloy yung halimbawa na hindi ko talaga makakalimutan ng isa nating mga mangangaral, ating beloved elder. Ang sabi niya, alalahanin ninyo, mga minamahal, ang kalabaw at ang kanyang kaibigang deer. Ano yung deer? Usa. Araw-araw, tuwing umaga, nagkukwentuhan yung dalawa. Sabi ng usa, oh, kalabaw, tara na, mamasyal tayo. Tatay sa mall. Punta tayo doon, birthday ng kapatid ko, birthday ng lula ko, lulo ko, kung ano-anong ng mga sinabi nung deer, nung usa. Ang sabi ng kalabaw, pasensya ka na, nakatali yung, kita mo, may tali yung aking ilong eh. Binabantayan ako palagi ng aking amo. Ayaw niyang mawala ako. Tuwang-tuwa, yung usa, araw-araw, talagang lakwat sa doon, lakwat sa dito. Amen. Praise the Lord. Isang araw, pasan-pasan na siya ng hunter. Dahil nahuli siya, na-caught unaware siya. Amen. Tinamaan siya ng baril, nagiging pulutan ng mga manginginom. Ang sabi ng kalabaw, mabuti na lang, hindi ako kagaya nung aking kaibigang usa. Kung hindi, pulutan na rin sana ako. Salamat, inaalagaan ako ng aking may-ari. Inaalagaan ako ng aking amo. Bagamat mabigat ang aking trabaho, bagamat marami akong ginagawa,
pero iniingatan naman ako, nasa proteksyon naman ako araw-araw. Hindi kagaya ng usa na yun, ayan na, nagiging pulutan na. Gusto ba natin ngayon, maminamahal, na magiging usa? Magiging kakatahin tayo pagdating ng araw, mahulog tayo sa kamay ng dyablo? Amen? Amen? Kaya ang sabi ko, napakagandang halimbawa, di ko ba di baling mahigpit, laging tinatalian, laging narito sa gawain, laging nasa pag-aayuno, laging narito sa pagpupuri, Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandiyan ang pagsusumikap. Sure naman na talagang ang proteksyon ng Panginoon, lalo na pagtunog ng trompeta, akyat tayo sabay-sabay, magmana na ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating Panginoon. Yan ang the best. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kaya maminamahal, hallelujah, itong mga payong ito, hallelujah, na atin pong mga binabanggit. Pakibasa po, 1 Corinthians chapter 15, verse 58. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ang kabanata po ay 15 at ang talata po ay 58. Ito pong sinasabi, kaya nga mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Tingnan niyo po, palakpakan natin ang ating Panginoon. Hindi maging walang kabuluhan ang ating ginagawa. Puro kabutihan, amen? Yung tatayo ka rito para magpatotoo at ang daming na-bless sa patotoo mo. Yung tumayo ka rito, maminamahal, upang umawit. Nung umawit ka, hallelujah, napuspos ka, pati yung mga kapatiran napuspos ng banal na espiritu ng ating Panginoon. Di ba pagpapala yan? Amen? Amen? Yung ikaw ay nagiging pagpapala sa iglesia ng ating Panginoon, na yung mga pangailangan ng banal na iglesyang ito natugunan ng dahil sa iyong katapatan. Di ba maminamahal? Ang sabi ng Biblia, huwag kang mag-alala. Hindi yan kalimutan ng Panginoon. Yung mga mabubuti mong gawa, susuklian ka pagdating ng araw, magulat ka. Dahil sabi mismo ng Panginoon, Diyos mismo ang magpahid ng mga luha mo sa iyong mga mata at sasabihin ng Panginoon, welcome, hallelujah, ikaw na masugid na sumusunod, hindi nahulog sa silo ng dyablo. Welcome sa iyong tahanan, ang langit na aking inihanda sa inyo, ang langit na aking pinagsumikapan na inyong paglalagyan pagdating na ikaw at ako ay magtatagumpay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kunting panahon na lang, maminamahal. Di kayo nakapansin? Nababalitaan ko, maminamahal, mga sekreto ito na bagamat on live tayo, on webcast. Mayroong panibagong siglo o panibagong bugso ng pandemic na ito na, maaari lang hudyat na bago mangyari ito, maminamahal, rapture will take place. Pinaplano na, planchado na. Nakalik ito dahil talagang ang mga Kristiyano, ang sabi nga ng isa pang katangian ng mga payo sa atin, may minamahal ang ating mahal na Panginoon, ay bibigyan tayo ng tinatawag na discerning spirit. Amen? Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Na tayo daw, minamahal, ay magkaroon ng tinatawag na discerning spirit na malaman mo ang tama at ang mali. Amen? Kinakailangan daw ang Kristiyano, dahil palagi silang puspos ng Espiritu ng Diyos, magkaroon sila ng discerning spirit. So, yung discerning spirit na ito, dapat ito ang mag-guide sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos, na yung kanilang nirorumbo, yung kanilang tinatahakan, yung kanilang direksyon ay tama. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay lilihi sa kaliwa, sa kanan, atras ka, alam mong hindi mo marating yung pinupoint mo kung saan ka patutungo. Kinakailangan magkaroon ka ng tinatawag na discerning spirit yan. Magkaroon ka ng tinatawag na pagkaunawa na galing sa Diyos. Ang Espiritu ng mahal na Panginoon ang magbibigay sa iyo ng pangunawang espiritual na makatotohanan na hindi ka mapababayangan.
Ano pong mga sinyalis nito? Ang dami. Di ba yung mga kapatiran natin na mahuhold up na? Mahuhold up na? Ang sabi ng mga kapatiran natin, malapit, patawarin niyo po ako. Ingatan mo po ako, Panginoon. Pagtingin ng hold upper, sorry ma'am, sorry sir, hindi kayo kasali. Nagkamali ako. Nagkakamali. Grabe, maminamahal. Yung kapatiran natin, yung ating mga manggagawa, sasakay sa bus. Tumawag ang mala pastor. Nasaan na kayo? Andito na po sa bus, mala pastor. Papunta na kami sa Buanga. Sabi ng mala pastor, wag kayo sumakay diyan. Sa sunod na kayo sumakay. Sabi nila, ang ganda na ng aming upo dito. Bakit pinapababa pa kami ng mala pastor? May discerning spirit ang pastor ng Diyos. Pinababa sila. Di ngayon, bumaba sila sa pangalawang bus. Nauna ang isang bus. Habang nauna ito, maminamahal, nagsunod sila. Pinara doon sa unahan ng kanilang pagtatravel. Pinababa yung gustong ipababa. Yung hindi, pinasabog. Sumabog yung bus nila. E di sabi ng mga manggagawa, kung sumakay kami, kasama kami sa pagsabog ng bus. Pero sabi ng man of God, bumaba kayo, lumipat kayo sa isang bus, wag yang bus na yan ang inyong sasakyan. May discerning spirit ang ating mahal na pastor. Bakit naalala niya ang kanyang mga manggagawa? Nasabihan niya na wag kayong sumakay diyan. Di ba ang dami na nating mga patutong narinig? Mabubusbusan, mahulugan ng rumaragasa na mga putik, pero iniingatan ng mahal na Panginoon. Amen? Yung mga sasakyan maminamahal na napagkamalan, na binabaril, na hindi alam bakit nabaril nila, napagkamalan lang. Pero yung mga Kristiyano, nasa pag-iingat palagi ng ating mahal na Panginoon. Bakit? May mga discerning spirit na ibigay ang mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Once na ikaw ay mainit, palaging dumadalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, kinakailangan ikaw ay huwag matsilo, huwag kang mahulog sa kamay ng dyablo, huwag kang makot an awir. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, sa aklat ng unang Korinto, kabanatang 10, talatang 12, maaaring huling talata na ito, di ko yata nasulat yung... Basa po sa 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Praise the Lord. Sabi, kaya't ang may akalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka siya ay mabuwal. Amen. Tingnan po Kaya sa mga nag-aakalang sila'y nakatayo, mag-ingat daw na baka sila mabuwal. Ito'y talagang masidhing warning. Huwag nating sabihin, mainit ka ngayon. Ang sabi rito, bukas makalawa, mahuhulog ka. Ikaw ay mabuwal, ang sabi rito. Kaya kinakailangan talagang mag-ingat ang mga Kristiyano. At pakibasa na po yung 21-28 ng sinabi kong talata kanina sa Lucas 21-28. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay isang Lucas, ang kabanata 21, at ang talata 28, so ito pong sinasabi, datapat kung magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Medyo pinutol ko yung kanina. Yung pandemic na second ano na naman, pangalawang bugso. Maraming mangyayari, maminamahal. Bibigyan tayo ng discerning spirit ng mahal na Panginoon. Ang hudyat palagi na ating tinitingnan, yung mga big countries na masasabi natin, maminamahal, na buong sikap nilang pagharian ang buong mundo. Malapit na namang magpapalit ng presidente ng Amerika. Itong panggugulo sa atin diyan sa West Philippine Sea. Mga dambuhalang mga bansa. Anong kaugnayan dito sa ating pinag-aralan? Itong aking mga binabanggit. Malaki
Meron akong kausap diyan, maminamahal, na hindi Kristiyano. Ang sabi niya, magbutas na lang ako sa bahay ko. Doon sa gitna, maghanap ako ng, gagawa ako ng tunnel para kung maggira na, andun ako sa ilalim. Sa mga Kristiyano, baka gayahin natin yan. Sabihin natin, pupunta lang ako ng Mars para doon ligtas ako. Walang ligtas. Ang ligtas ay na kay Kristo lamang. Lahat ng na kay Kristo, naglilingkod na may pagsusumigasig. Kaya mag-ingat na baka kayo nakatayo, baka kayo mabuwal. Ang sabi rito, pag nangyayari na ang mga bagay na ito, ihanda ninyo ang inyong mga sarili. Your salvation draweth nigh. Malapit na ang pagdagit ng mga banal. Malapit na ang pagtunog ng trompeta. Kung hindi mo marinig, dahil hindi ka nagsumikap, you were caught unaware. Ikaw ay mahulog sa silo ng sanlibutan ito. Wise ang Kristiyano. Wise ka. Hindi ka kasama sa masisilo. Amen. Matalino ka. Amen. Matalino ang Kristiyano. Amen. Tingnan niyo po ang mga pagsusumikap. Ang aming tinitingnan palagi ang ating mahal na pastor. Bakit ang ating mahal na pastor gano'n na lamang ang pagsisikap? Kahit ganyan ka lang kalagayan. Nakita niyo po, birthday niya andun. Preacher's meeting nandoon. Lahat ng mga malalaking gathering nandoon. Huwag ang mga Kristiyano, malalaking gathering lang ang dinadaluhan. Ang mahal na pastor, maminamahal, for 50 years na almost, nagtatrabaho ng ating mga kaligtasan dahil dumadalangin yan 24 hours nung kanyang kalakasan. Ikaw kaliligtas mo pa lang? Ikaw ay kaumpisa mo pa lang mag-aayuno? Kaumpisa mo pa lang? Hallelujah, tatayo bilang mangawit, bilang manunugtog. Ngayon magrereklamo ka na. Walang reklamo sa mga Kristiyanong tunay. Amen. Huwag kang magreklamo. Antok, nakakantok kasi. Lagi na lang, para bang may pattern ng ating gawain. Kahit may pattern ng ating gawain, ginagawa mo yan dahil mahal mo ang iyong kaligtasan. Ayaw mong mahulog sa silo ng dyablo. Kaya sinisikap mong gawin ang mga bagay na ito. Kaya habang tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, maminamahal, this is a quick warning to each and every Christian. Iniibig ng ating Diyos ang ating mga kaligtasan. Iniibig tayo ng ating mahal na pastor. Iniibig kayo ng iyong mga nangangasiwa dito sa mga probinsya. Sa lahat ng ating minamahal na mga webcast viewers, huwag kayong manatili, manood na lamang. Dumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa mga gawain ninyong kinalalagyan dahil nandito ang kaligtasan. Huwag kayong mahulog sa silo ng dyablo. Kaya aming makapiling hanggang sa pagdagit ng mga banal. Awitan natin ang ating malapain. Praise the Lord. If I had all the riches this world has to give, comfort that it brings, never made anything, I would search the world over far and wide, just to find His precious blood that was shed from God above. It couldn't be enough, oh, it wouldn't be enough to buy one splendid tree Jesus died on. Wouldn't be the price for one single drop of blood that was shed for my salvation. If I had all the riches this world has to bring, and I give it all away, every minute of my way, to suffer on the side of the longest stream. All the time is taken me, could not wait eternity. And it wouldn't be enough, oh, it wouldn't be enough. It's not by one spends rose, Jesus died on. And it couldn't be the price
for my salvation. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin, at lahat ng ginawa ay naisip katampi, hahanapin ko kahit saan sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Hallelujah! Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa aking kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay Lord, ako'y naman, we are not worthy, Lord. Ang kaligtasan, hallelujah, hindi pinagkaloob sa amin, hindi kami karapat-dapat, hallelujah. Salamat sa iyong pagmamahal, salamat sa karunungan, salamat sa iyong mga mahal, salamat sa aming mahal na pastor, salamat sa aming beloved mama, salamat sa magsasakripisyo mo sa krus ng Kalbaryo upang magkaroon kami ng kaligtasan. Pagbayad sa hirap niya sa Kalbaryo, ang bayad ay di sapat, dugo niyang dumaan para sa ating kaligtasan. Maminamahal, hindi pinababayaran ang sakripisyo ng Diyos sa ating mga kaligtasan. Ang kanyang hinihingi, maminamahal, huwag kang mahulog sa silo ng Diablo. Lahat ng kaligayahan sa mundo'y lilipas. Kayamanan, pag-aari, ano mang mayroon ka, lahat ay mawawala. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos sa iyo, manatili yan. Kahit hindi nagkakamali, hindi nagkakasala, andyan ang kanyang pagpapatawad. Kahit anumang nagawa mo, hallelujah, handa, bukas palad na sinasabi ng Diyos, ng ating mahal na Panginoon, manumbalik kayo sa akin. Lahat namang naglulupaypay, nanlalamig, ibalik ng Diyos ang inyong unang pag-ibig sa Kanya. Kaya yan, maminamahal, ang mensahe sa atin, malapit na ang pagbabalik na mahal na Panginoon. Hindi na magtatagal. Andiyan ang mga sinyales, mga bulaang propeta, bulaang Kristo. Kala ninyo maminamahal ang kabutihang kumakandidatong sikat na sikat ngayon sa Amerika. Sabi nila mga pro-Pilipino yan. Sabihin ko sa inyo, yan ang maghuhudyat ng tatakan ng 666. Kaya mag-ingat ang lahat. Panahon na para tayo magpakainit. Ibalik ang ating unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Iwanan na ang mga panlulupaypay, kanya-kanya ang kaligtasan. Ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig upang maangkin natin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumaan para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, ang bayan sa hirap niya sa Kalbaryo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Grabe mo minamahal. Saan ka nakakita ng Diyos na nagmamahal sa iyo, sa akin? Minsan ating ipinagpapalit sa kaligayahan sa mundong ating ginagalawan. Magkaroon lang kaginawa ng ating mga sarili, nakakalimutan na natin ang ating mahal na Panginoon. Pero sa oras na ikinasa kagipitan, naghihingalo, andun, dati-dati rin buhay mo. Paano ka pinulot ng mahal na Panginoon para dalhin dito sa katotohanan? Nakalimutan mo. Panandali ang aliw, panandali ang kaligayahan. Mapaparang. Pero itong ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, manatili ito. Matibay ito. May sandigan ito. Kaya sabi ng banal na kasulatan, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. Even the dove, kahit ang tuldok, walang masayang, walang mawawala. All these things shall come to pass. Mangyayari ang lahat. Ibig sabihin, mahal, huwag mong ipagpapalit ang iyong kaligtasan. Huwag mong ipagpapalit ang iyong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kahit anong mga pag-uusig, anong kahirapan, anong pagpapasakit ng mundong ito, ng kalaban ng Diyos sa iyo, bumangon ka. Pilitin mong bumangon. Pilitin mong pumarito sa oras ng gawain. Ang Diyos nating tinatawagan, hindi ka pababayaan. Palalakasin ka niya palagi. Palagi ka niyang pangungunahan, patnubayan, gabayan sa lahat ng iyong gagawin. Kaya huwag nating pangalawang priority lamang ang ating Diyos. Gawin nating first priority palagi ang ating mahal na Panginoon. Kaya may minamahal na kaka-bless sa mga kapatid natin, Miyerkules, Biyernes at Linggo, narito nagsusumikap kasama natin. Malalayo pang kanilang pinanggagalingan. Kaya pala ang ating mahal na pastor, ang sabi nating mahal na pastor, kahit gaano kalayo doon sa Pampanga nung araw, ang mga kapatiran galing ng Sambales, iba, galing ng Olongapo. Sabi ko, mahal na pastor, sobra na pong pasakit dahil yung arkila ng jeep, napakalayo. Sa akin kinukuha. Ang gawain sa Pampanga, sa may Sindalan. Ang sabi ng mahal na pastor, huwag mong alalahanin yan. Mahal na Panginoon na magpo-provide. Mahalaga kahit malayo sila. Nandun ang interaction. Nandun maminamahal yung pag nag-iipo na ang mga anak ng Diyos. Grabe ang kaligayahan. Kaya nga, bagamat malayo ang pinanggalingan ng iilan, pagdating dito, hindi mababayaran, hindi masasayang ang ating mga pananambahan dahil inaaliw tayo maya-maya ng ating mahal na Panginoon. Ganyan kabait ang ating Diyos. Anong isusukli natin? Anong igaganti natin? Kahit pinupinuhin ang ating buhay, hindi sapat ibayad. Wala, alikabok lang tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Pasalamat ka. Kilala ka ng Diyos. Kilala ako, kilala tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, sa ating mabilabid webcast viewers, yan nanonood sa YouTube at Facebook, huwag kayong makontento. Sa ating mga kapatid na mga bisita na kasama ngayon, kinakailangan, maminamahal, malalaman mo ang tunay na dahilan kung bakit ang malapit na bayubay sa krus ng Kalbaryo. Dahil siya'y nagmamahal sa iyo. Nagmamahal sa akin, nagmamahal sa atin. Ayaw niyang ikay mapahamak. Gusto niyang lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Kailangan mo matanggap. Hindi relihiyon ang mapagliligtas sa iyo. Hindi Jesus Miracle Crusade ang mapagliligtas sa iyo. Hindi anumang relihiyon. Si Kristo lamang ang makapagliligtas sa iyo. Dahil si Kristo lamang ang may akda ng kaligtasan. Siya ang buhay, siya ang daan, at siya ang katotohanan. Kung walang Kristo sa buhay ng isang tao, wala siyang kaligtasan. Kaya kailangan mo nang magkaroon ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Ng mga patutuo, ng mga awitin ng choir. Kaya dumalo ka.
sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Dahil ang Jesus Miracle Crusade ay title lamang, pagkakakilanlan na nandito si Kristo sa gawain ito. Na kapag ikay tumanggap sa Kanya, meron kang pananampalataya. Pananampalataya ng sabi ng Biblia, kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita. Ngunit yung pinaniniwalaan, ang kanser ay gagaling. Ang sakit sa bukol ay gagaling. Ang sakit sa puso ay gagaling. Ang kanser, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes. Ang pagiging bakla, pagiging tumboy, ang mga drug addict, yan ay magsilaya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan ang pagsisisi. Pangalawa, repentance. Sabi ng Acts 2:38, repent. Kung walang pagsisisi, walang kaligtasan. Dahil ano, pakikinggan ka ba ng Diyos kung ikay makasalanan? Ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay hindi nakikinig sa mga makasalanan. So ang mahal na Panginoon ay nakikinig lamang sa mga nagbabalik loob. Magbabalik loob ka. Kaya mag-repent ka, magsisi ka sa iyong kasalanan. Dahil ang pangatlo, bautismo na sa tubig sa pangalan ni Jesus. Bautismohan ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Walang ibang bautismo na ipinangaral ng mga apostol ng Biblia. Hindi sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Walang kaligtasan diyan. Ang sinabi ng Acts 2:38, sa pangalan ni Jesucristo, ang pagpapatawad ng kasalanan. Kaya magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ipagpapatawad ng iyong kasalanan. At ang pang-apat na yan, nakita ninyo kanina, nanginginig dito sa harapan, na puspos ng Espiritu ng Mahal na Panginoon. Dahil sa crowd, yan ang Espiritu ng Diyos. Sinisilyuhan ang mga anak ng Diyos to prove beyond any shadow of the doubt na tayo nga ang mga himirang pinili ng Mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, itaas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin, sabihin niyo, Mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Narito ako, isang makasalanan, nagsisisi sa aking mga nagawa ng mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Mahal na Panginoong Hesus, kabagan mo ako. Tulungan mo ako na magbago. Gumaling ang aking karamdaman. Sa hapong ito, aking dinideclare, tinatanggap ka na magiging Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, pumasok ka sa aking puso. Linisin mo ito ng banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, opo, mahal na Panginoon, kahabagan mo po ang mga nagsitanggap, aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook, mga kapatid na narito sa aming crowd. Kahabagan sila, mahal na Panginoon, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo, maminamahal, bilang point of contact. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-alinlangan. Kahit kayo pong mga nasa live webcast lamang, nandiyan sa ibayong dagat, huwag kayong mag-alanganin, huwag kayong mag-alinlangan. Ang amin pong ginagawa dito ay ginagawa ito ng mga tunay na mga Kristiyano na lulugod sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot daw ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Gusto mo ng kagalingan sa iyong karamdaman? Banggitin mo ang iyong karamdaman. Malutas ang inyong mga problema, lahat ng mga problema. Itaas ang kamay. Manalangin tayo, maminamahal. Pagkatapos ang kaliwang kamay ipatong sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pagkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo kaming lahat. Lahat aming live webcast viewers, hallelujah. Kami makapatiran na narito. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa mga karumihan. Yung banal na dugo, magus sa krus sa Kalbaryo. Ano mang kanilang mga pangailangan, mahal na Panginoon, abutin niyo po yung mapagpalang kamay. Aking sinasaway ang demonyo ng cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri asthma, lahat ng uri ng mga karamdaman, mga panlalamig, panlulupaypay, cast out, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, pagkabakla, pagkatumboy, drug addict, hallelujah, lumaya kayo sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng kahirapan, cast out in Jesus' name. Complete healing and deliverance, we pray right now in Jesus' name. Amin, beloved.
Peach, mahal na Panginoon, beloved Rizal Almeida Isguera, bigyan mo ng kumplitong kagalingan, mahal na Panginoon Jesus. Aming patuloy din dalangin lahat na mga nanghihina, aming mga kapatid, Brother Diego Juan, hallelujah, hallelujah, Brother Marlito, hallelujah, kaya biyab, tulungan mo, mahal na Panginoon Jesus, malusukin, palakasin, hallelujah, Sir Jovita, Octave, mahal na Panginoon Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Taas dalawang kamay, maminamahal, huwag mag-alinlangan, buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Parang si David, tinatawanan ni Mikal, pero hindi po pinapansin ni David dahil ang kanyang pinupuri ay ang Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Itaas ating dalawang kamay bilang pasasalamat. Lumukso 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Angkinin ang lahat ng katugunan ng ating madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to your great worthy to be praised forever. God bless you po, ating beloved elders, minamahal na mga kapatid. Pagpalain po tayo ng ating mahal na Panginoon at atin pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong minamahal na elder, Brother Kayanan, Brother Alvin, o ating beloved Brother GR. Sino po? Okay, hindi pa kayo medyo nilalagnat po ang ating beloved elder. God bless you po. I love you so much, but Lord Jesus loves you more. Amen. Praise the Lord po. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, mga minamahal. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Napakaganda po, mga minamahal. Hallelujah ng ating napag-aralan sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sabi nga mga minamahal ng ating ginagala, mga pastor, Sada Almeida, mga minamahal, kung gusto po natin ng langit, mga minamahal, dumalo po tayo ng 3 times a week, mga minamahal. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na prespo lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang mga pastor. Sada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral po, mga minamahal, na iniwan po ng ating assistant pastor Lena C. Almeida sa kanila pong beloved children. At sa inyo pong lahat, mga minamahal, bago manudatian, saka pong mamawit, mga nugtog, mga minamahal, halos sa ating mga beloved elder, mga minamahal, magiging po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, mga minamahal, magiging po sa kanilang beloved daughter, hallelujah, beloved Ate Bahay, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, para po sa ating mga announcements, sa mga live viewers, mga minamahal, hallelujah, ang regular po, mga minamahal, hallelujah, na ang ating banal na gawain, mga minamahal, 3 beses, isang linggo, mga minamahal, hallelujah, tayo po, mga minamahal, ay dumalo, mga minamahal, hallelujah, sa gawain ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dito po, mga minamahal, sa barangay 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal, hallelujah, ang ating schedule of service, mga minamahal, hallelujah, sa tuwing ating midweek service, sa tuwing Wednesday, mga minamahal, nag-umpisa po ang ating banal na gawain, hallelujah, ng 1:00 ng tanghali, mga minamahal, natatapos po yan ng 5:00 ng hapon, mga minamahal, ang ating Friday service, mga minamahal, sa ating pag-overnight prayer, mga minamahal, nag-i-start po tayo ng 9:00, mga minamahal, ng gabi, mga minamahal, natatapos po ng Friday, na matapos po tayo ng Sabado ng madaling araw, 6:00 po ng umaga, mga minamahal, ang ating Sunday General Service, mga minamahal, hallelujah, nag-umpisa po tayo kanina, mga minamahal, ng 9:00, mga minamahal, at natatapos po tayo sa mga ganitong oras, 3:15, mga minamahal, hallelujah, at mayroon din po tayong Bible study, mga minamahal, hallelujah, sa araw po, mga minamahal, ng Martes, sa may Corazon Soto Residence, mga minamahal, Barangay Tibag, San Carlos City, mga minamahal, hallelujah, sa mga malapit po, habang maaari po, mga minamahal, tayo po ay magkiisa, mga minamahal, sa ating Bible study, at atin po itong, mga minamahal, patuloy na mga minamahal na suportaan, mga minamahal, hallelujah, patuloy din po, mga minamahal, nating suportahan, mga minamahal, ang ating TV at radio program, mga minamahal, kung mayroon po tayo 5 piso o 10 piso, mga minamahal, pumunta po sa may sister information po, mga minamahal, hallelujah, patuloy din po tayong manood, mga minamahal, sa ating TV program, mga minamahal, sa PTV 8
every Saturday, 10:30 to 12:30 ng gabi. Mga minamahal, mapapanood po natin dyan. Mga minamahal, hallelujah, ang propeta ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, the man of God, mga minamahal, hallelujah, na kung paano mangaral, mga minamahal, na may matapang kalakip ng pag-ibig, mga minamahal, na pinangaral, mga minamahal, ang buong katotohanan. Yan po, mga minamahal, hallelujah, tuwing Sabado, mga minamahal, 10:30 hanggang 12:30 ng hating gabi, mga minamahal, hallelujah. At palagi rin po tayo, mga minamahal, manood sa ating Facebook Live, mga streamer, mga minamahal, at mag-subscribe na rin po, mga minamahal, sa ating YouTube channel, mga minamahal, hallelujah, sa ating pong mga minamahal banal na gawain, mga minamahal, hallelujah. At mga minamahal, mayroon din pagkatapos po ng ating banal na gawain, mga minamahal, pagkatapos po ng lihans, mga minamahal, may prayer and counseling po, mga minamahal, hallelujah. Ilapit nyo lamang po, mga minamahal, sa mga beloved sister, mga minamahal, sa ating beloved Ate Bain, mga minamahal, near, mga minamahal, hallelujah, sa mga brothers naman po, mga minamahal, lumapit po tayo, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Near, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at mayroong pong practice, mga minamahal, hallelujah, ang ating beloved Pioneer Choir, mga minamahal, hallelujah. At kung wala na po, mga minamahal, marahil mga minamahal, tayo na po. Amen, mga minamahal, hallelujah. Kung wala na po mga announcement, marahil tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, upang tayo po ay sama-samang manalangin, mga minamahal, sa tagumpay, mga minamahal, hallelujah, ng ating banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.